Barangay Love Stories. Love Stories. Sadyang magkakaiba ang buhay na pinagkaloob sa atin. Minsan sa buhay may pinapakilala sa atin at kapag ginawa natin ang tama ay may maaambag tayo na ikagaganda ng landas nila. Ikaw, kabarangay, ano ang gagawin mo kapag may ipinaharap sa iyo na nangangailangan ng iyong pag-intindi? Dear Papa Dudut, isang maligayang araw para sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong programang Barangay Love Stories. Gusto ko lamang sabihin na sobra ko pong nagustuhan ang mga ibinahagi ninyong kwento simula nang marinig ko ang tungkol sa programa ninyo. Hindi lang ako nalilibang, minsay may napupulot din akong aral. Araw-araw namin kayong sinusubaybayan ng asawa ko habang nag-aasikaso kami sa aming hardware store. Siya nga pala, ako si Benny. Mahigit 50 anyos na sa ngayon. Meron akong hardware shop malapit sa Abad Santos Avenue sa Tondo, Manila. Mahigit kumulang na 3 dekada ko na itong itinataguyod at binabala ko nang ipamana ito sa 2 kong anak. Sa shop na umikot ang buhay ko, Papa Dudut. Kasama ang asawa ko, binuhay namin ang mga anak namin sa pamamagitan ng aming negosyo. Masasabi ko namang successful ang buhay, Papa Dudut. Napagtapos ko ang mga anak ko sa kolehiyo at stable ang negosyo namin. Desente ang aming pamamahay. Wala akong kaaway o inagrabyadong tao. Pero hindi ko ito lahat narating nang walang pinagdaanan. May mga araw talaga na naiisip ko noon na paano na lamang kapag hindi naging ganito ang buhay namin. Kaya araw-araw ay nagpapasalamat ako sa Panginoon na maayos ang kalagayan ng pamilya ko. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay may nangyari sa amin noon, kaya ganito na lamang kahalaga ang turing ko sa kalagayan ng pamilya ko at sa shop namin. Pakiramdam ko'y hindi kami pinabayaan ng Panginoon at masasabi kong parang binigyan kami ng pangalawang pagkakataon. 15 taong ko na rin kinikimkim ang pangyayaring ito. Naway makatulong ang pagbabahagi ko sa inyo para mapatawad ko ang sarili ko na nagawa ko sa nakaraan. Noong taong 2008, may naging regular customer ako sa hardware store namin, Papa Dudut. Bumisita siya sa shop namin at pinag-usapan namin ang tungkol sa isang taong hinding-hindi ko makakalimutan. Hi Benny! Sir Carl, welcome po! Welcome! Ano po sa inyo? The usual. May mga kailangan ulit akong bilhin para sa residential unit na ginagawa namin. Kailangan nyo ba ngayon ng fixtures? May bagong klase ako. Tiyak na matutuwa ka. Matibay pero swak sa budget. Maganda pa ang itsura at bagay sa mga design na anumang itatayo nyo. Ganun ba? Patingin nga ako. May mga brochure ka ba ng mga bago mong produkto? Meron sir. Ito po. I-check ko to next time. Sige po. Yung dati kong binibili na lang muna ang kukunin ko. Kailangan ko rin ng plywood at 2x2. Ano pong klase ng plywood? Meron po kaming iba't ibang klase. Gusto niyo pong tignan? Saka na. Nagmamadali kasi ako. Ikaw na bahala kung anong mas magandang klase. Sige po sir. May kailangan pa po kayo? Ito yung listahan ng mga kailangan ko. Pakicheck na lang tapos babayaran ko na lang sa credit card. Aba, marami-rami rin po pala ang bibili niyo ah. Pakiready na lang Benny ha. Pipick upin ko na lang mamaya. May pupuntahan pa kasi ako. Sige po, ako nang bahala rito. Tawagan mo na lang ako sa phone ko kapag ready na siya for pick up. Opo Sir Carl. Sige, mauna na ako. Uy, nako. Hanggang dito ba naman nakakarating to dito? Sino po? Nakikita mo ba yung pulubi na nakatayo dun sa may likod ng sasakyan ko? Saan po? Ah, nakita ko na.
Bakit po? Anong meron sa kanya? Siya yung pulubi na araw-araw nagpupunta sa construction site. Talaga? Anong ginagawa niya dun? Namamasura. Marami kasi kaming basura sa site. Lalo na yung mga kahon ng mga ino-order naming materyales. Isama mo pa yung mga boteng pinag-iinuman ng mga trabador namin. Lagi niyang kinakalkal yung basurahan para mga lakal bago kunin ng basurero yung mga basura. Ganun po ba? Dami siguro niyang nahahakot sa basurahan niyo. Marami talaga. Walang humpay yan kung mangalkal mula sa mga karton, plastik, bote at kung ano-ano pa. Hindi lang pala ako may suki. Pati kayo may suki sa site niyo. Kaya nga mukhang paikot-ikot lang pala siya sa lugar na to kung saan na nakakarating. Mukha nga po. O siya sige, maiwan na kita. Babalikan ko na lang yung mga in-order ko mamaya kapag ready na for pick up. Sige sir, salamat po. Ano na naman kayang trip ng pulubing to? Mukhang sa harapan ng shop tatambay ah. Hoy! Huwag na tumambay dito! Ang baho mo! Baka umiwas mga customer ko dahil sa'yo. Sige, alis! Di mo ba ako narinig? Sabi ko, umalis ka sa harap ng shop ko. Anong ka dyan? Umalis ka na rito. Kapag di ka umalis, hampasin kita ng 2x2. Noong panahong yon ay naging abala ako sa shop kaya panandali ang nawala sa isip ko ang pulubi. Porsigido akong palaguin ang negosyo ng pamilya namin kaya tuloy-tuloy ang paghanap ko ng mga produktong maibebenta ko, Papa Dudut. Madalas ang pagtawag ko sa mga supplier at ahente ng mga produkto para magtanong, mag-order at mag-follow up sa kanila. Minsan ay ako mismo ang nagpupunta sa mga warehouse para i-check ang mga produkto ng aktwal kaya palagi akong nasa labas. Pinupuntahan ko noon ang mga supplier sa Divisoria at Binondo. Bumibili ng mga maramihan sa kanila at dinadala sa shop ko para maging paninda namin. Madalas ay lumalayo pa ako hanggang sa Bulacan, Cavite at sa iba pang may pagawaan ng materyales para makita ng malapitan ng mga produkto nila. Matyaga kong hinahanap noon ang iba't ibang produktong maaari kong ibenta basta't may kinalaman sila sa construction. Pinipili ko ang mga produktong alam kong malakas bumenta at hanggat maaari ay mura pero di kalidad pa rin. Nalalapit na noon ang pagtungtong ng mga anak ko sa high school. Ang plano ko noong taong yon ay mapaaral sila sa pribadong paaralan. Yung prestihiyoso at maayos ang pagtuturo sa mga mag-aaral. Kung may maibibigay ako sa kanila bilang kanilang tatay, yon ay ang kanilang edukasyon para sa kanilang kinabukasan. Ito ang pananaw ko kaya ganito kalakas ang hangarin kong mapalaki ang negosyo. Sa isip ko ay kapag lumakas ang negosyo namin ay mapapaganda ko rin ang buhay ng pamilya ko, lalo na ng mga anak ko. Nag-isip ako noon ng mga pupwedeng gawin para mapalago ang hardware namin, Papa Dudut. Binala kong bumili ng dagdag na produkto para dumami ang aming inventory. Tuwing may malalaking desisyon ako ay nagsasabi ako sa aking asawa upang mapag-isipan ng masinsinan ang gagawin. Sa pag-uusap namin ng misis ko ay isang bagay ang nalaman ko sa kanya na kinagulat ko. Darling, sa tingin mo, maganda bang ituloy ko yung pagkuha ng mga ilaw na sinasabi ko sa'yo? May kamahalan pero maganda naman. Sa palagay ko okay lang. Wala namang mawawala kung susubukan natin, di ba? Tsaka may tiwala ako sa'yo. Nagdadalawang isip lang kasi ako eh. Paano kung di bumenta? Baka kasi masyado mahal para sa mga customer. Sayang lang ang pera sa pag-angkat kung di naman mabibili. Benny, isipin mo na lang kung maging mabenta yung mga ilaw na sinasabi mo. E di mababawi din natin kagad yung puhunan natin.
Hindi naman mabubulok yung mga ilaw na yan eh. Hindi tulad ng mga pagkain. Kung hindi man bumenta kaagad, maghintay lang tayo. May maghahanap din nun. Sa bagay, may punto ka naman. Lalakasan ko na lang ang loob ko. Susubukan kong ibenta yung mga bagong produkto na nakuha ko. Basta, kahit anong mangyari, ibibigay kong pinaka-best ko para sa pamilya natin. Alam ko naman yon. May tiwala ako sa'yo. Yan nga yung nakita kong ugali mo noon pa, kaya ako na-inlove sa'yo eh. Ang sweet mo talaga. Di na natin kailangan ng dessert. Hindi na raw kailangan ng dessert. Abay kung ganon, sa akin na lang yung natitirang donut sa ref ha? Sige lang. Alam ko naman paborito mo yun. Paubos na nga eh. Ubusin mo na para malinisan yung ref. Magtatapon pa ako ng mga basura mamaya. Ay, siya nga pala. Naalala ko lang tungkol dyan sa pagtatapon ng basura. Bakit? Anong meron? Nung nakaraang mga linggo, nung nagpunta kang Sambales para bumili ng supplies, di ba ako yung nagbabantay sa shop noon? Oo, tapos? Napansin ko kasi na tuwing umaga pagbaba ko para magbukas ng shop, nakakalat yung mga basura natin. Nakataob yung basurahan at nakatiwangwang yung mga basura. Talaga? Mga aso't pusa sigurong gumagawa nun. Pasaway talaga yung mga yun. Yun din ang akala ko nung una. Pero nung minsan, naabutan ko yung dahilan kung bakit palaging nagkalat ang basura natin sa harapan mismo ng shop. Tao ba? Oo, pulubi yata. Pulubi? Mga ngalakal o taong grasa, pulubi, hindi ako sigurado eh. Basta naabutan ko siyang hinahalongkat yung basurahan natin. Naghahanap siya ng mga bote tsaka mga lata. Okay lang sana yun, ang kaso hinahayaan lang niya yung mga kalat. Doble trabaho tuloy, kasi imbis na magbukas na ako ng shop, magwawalis pa ako ng mga kalat sa harap. Ano itsura niya? Siguro mga kasing tangkad mo siya. Sunog na sa araw yung balat niya, kasing itim na nga siya ng kape. Madumi yung katawan, tapos mahaba yung buhok niya. Mukhang malagkit pa nga, tsaka buhagag na hindi sinusuklayan eh. Basta madungis siya. Naalala mo ba kung anong suot niya o kung may bitbit siya? Butas-butas yung damit niya. Kulay puti siguro yun noon pero mukha ng gray sa dumi ngayon. May malaking sako din siya na lalagyan ng mga kalakal niya ba't mo ba natanong? Kilala mo ba siya? Naalala ko lang yung napag-usapan namin ni Sir Carl na pulubi. Palagi raw yung pag-alagala para magkakot ng basura. Baka siya na nga yun. Hindi nga kaya? Gusto ko lang namang malaman mo para hindi ka magulat pag nadatnan mo siya. Pusang gala naman. Pati ba naman sa atin manggugulo siya? Sa harap pa talaga mismo ng shop natin. Hayaan mo na nga. High blood ka kagad. Madali lang namang iligpit yung mga kalat. Huwag mo sanayin yun. Nakakaya sa mga makakakita. Ano na lang iisipin ng mga customer kapag nakita nila yung mga kalat? Alam mo rin naman na may klase mga paninda natin. Binabalak na nga natin palakihin yung business natin tapos sisirain lang ng pulubing yun. Linisin na lang natin kaagad. Ang sa akin lang naman, wala naman siyang ginagawang masama sa atin. Hindi lang niya siguro naiisip na nakakaabala sa ibang tao yung hindi niya pagliligpit ng mga kalat. Sa tingin ko, hindi naman niya sinasadyang makaperwisyo ng tao. Kapag nakita ko ulit yung moko ngayon sa tapat natin, makakatikim talaga siya sa akin. Nakaramdam ako ng pagkairita nang malaman kong may isang pulubi ang nagkakalat sa harap ng shop namin. Nasa harap pa man din ng shop ang basurahan namin at hindi talaga kaaya-ayang makita ng mga customer kapag nakatiwangwang ang mga retaso ng kahoy at pira-pirasong supot ng plastik sa daanan nila bago makapasok sa shop. Papadudot, nakakahiya kasi sa pakiramdam kapag makalat ang shop lalo na sa mga bigating kliyente tulad ni Sir Carl na may kaya at maraming binibili sa akin. Ayaw kong makita nilang mukhang tapunan ng basura ang shop namin. Sa isip ko ay hindi ko hahayaang magmukhang pipitsugin ang pinaghirapan kong negosyo. Napuno ako ng pagkayamot nang malaman kong paulit-ulit itong nangyayari. Sinabi ko sa sarili ko na kapag makita ko ulit ang pulubing ito na kinakalkal ang basurahan namin ay ipapakita ko sa kanya na hindi siya katanggap-tanggap sa lugar ko. Lingid sa kagustuhan ko ay dumating nga ang araw na mas malala pa ang tagpong nakita ko, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nasa iisang building lang ang shop at bahay namin. 3 palapag ang naturang building kung saan sa unang palapag ay makikita ang hardware store namin. Ang ikalawang palapag naman ang nagsisilbing bodega. Nasa harap naman ang shop namin ang parking para sa mga customers. May gripo rin sa gilid nito na maaaring gamitin ng mga customers na panlinis para sa kanilang sasakyan. Masaya ako sa kinatatayuan ng shop namin ngayon, Papa Dudut. Marami kaming mga regular customers na mula pa sa iba't ibang mga lugar. Simple, tahimik at masaya din ang buhay namin. Naging routine ko na noon ang magkape at kumain ng pandesal tuwing umaga bago magbukas ng shop. Pero dumating ang araw kung kailan ay bigla na lamang kaming ginulo ng isang tao. Isang araw habang nag-ready ako para buksan ang shop ay isang tao ang nadatnang kong mahimbing na natutulog sa harapan nito. Nakahiga siya sa nilatag niyang karton at isang sako ang nakataklob sa katawan niya. Nang lapitan ko ito ay agad na nag-init ang ulo ko nang makitang eto ang pulubi na nabanggit sa akin ni Sir Carl. Anak ng toko ah! Ginawa mo ng bahay itong shop ko! Umalis ka dyan! Hoy! Naririnig mo ba ako? Masyado ka na nagpapasarap dito ah! O ba't ayaw mo talagang gumising? Hoy! Gumising ka! Hoy! Sabi ko gumising ka dyan! Walang iya naman oh. Ang himbing ng tulog nito ah. Teka nga, makaharap na ipampapalo ko sa'yo. Kapag ikaw hindi ka pa bumangon dyan, kakalampagin ko yung mga lata mo. Ayaw mo talaga gumising? Kapag hindi ka pa umalis dito, tatadyakan na talaga kita dyan. Hoy! 1, 2, 3. Gumising ka na sabi. Ano? Masarap bang masiba? Mabuti naman at gumising ka na. Masarap bang matulog dito sa harap ng shop ko? Sige, umalis ka na. Baka maabuta ka pa ng sino, nakakaya. Ano pinagsasabi mo dyan? Hindi kita maintindihan ha. Dali mo, kunin mo na yung mga maruruming gamit mo. Lumayas ka sa tapat ng shop ko. Ano? Hindi ko ba marunong magsalita? Pipi ka ba? Teka, parang luminis yata yung balat mo ah. Hindi ka masyadong magrasa. Aba, may dala-dala ka pang sabon ah. Sandali lang, dito ko ba naliligo? Ginagamit mo ba yung gripo namin? Ang kapal naman ng mukha mo para gamitin ng tubig ko na walang paalam. Alam mo ba sobrang mahal ng tubig ngayon ha? Ano, nagpapaawa ka pa sa akin? Hindi ako maawa sa'yo. Ikaw ang nagkakalat dito sa shop ko, perwisyo ka. Umalis ka na bago pa mag-iinit ang ulo ko. Ha? Ano ba? Di ka ba marunong magsalita? Hindi kita maintindihan. Magsalita ka nga na maayos. Ba't mo tinuturo yung gripo ha? Gusto mo ng tubig? Humingi ka na maiinom. Maiinom pala gusto mo ha. Sandali lang, huwag kang aalis dyan ha. Sakto, nakakabit na yung hose sa gripo. O eto. O yan, tubig para sa'yo. Namnamin mo. Sana mapawi uhaw mo. Inurin kita dyan eh. Ano, masarap ba maligo ha? Lululuran talaga kita pag hindi ka umalis dito. Ano? Layas! Sige, tumakbo ka! Isaw mo pati mga basura mo! Huwag ka nang babalik dito! Papadudot na pagtanto ko sa katagalan na ang pulubi na pilit kong pinagsasabihan ay isa palang pipi. Kahit na ano palang pangangatwiran at pagpapaliwanag ang ibigay ko sa kanya ay hindi niya kailanman maiintindihan.
Kung may hinayaan man siyang malamang ay tinitikom na lamang niya ang kanyang bibig. Kung meron siyang gustong sabihin at kinikimkim ang mga pinagdadaanan niya. Itinanong ko din sa sarili ko kung may inuwian pa ba siya o kung nasaan ang pamilya niya. Maaring naligaw siya at dahil sa kapansanan niya ay hindi na siya nakauwi sa kanila at maaari ring pinabayaan na talaga siya para mamuhay ng mag-isa at mamalimos sa kalsada. Papadudot ng panahong yon ay determinado na talaga akong palaguin ang negosyo ko. Naglakas loob akong maglabas ng puhunan at bumili ng mga mamahalin at mapoporma na lighting fixtures o mga ilaw gaya ng chandelier, accent lights at wall lights. Hindi naman sa pagmamayabang pero alam kong lubos na gumanda ang itsura ng shop ko. Pang sosyal at pangmayaman na mga bagong produkto na binalandra ko sa shop ko. Sino mang mapapadaan sa kalye namin ay masasabing malaki ang ginanda nito kumpara sa mga nakapaligid na gusali. Angat ang pwesto ko. Agaw atensyon ng mga nakadisplay na ilaw na sari-sari ang disenyo. Ipinaayos ko pa ang mga nakadisplay, yung nakikita at nahawakan ng mga kliyente ang mahalagang produkto ng aktwal. May pwesto ang materyales na para sa bubong at may pwesto rin para sa flooring o tiles para sa sahig. May mga sample ng iba't ibang klaseng pintura at ang pagkakaiba sa kulay, kintab at tekstura. Positibo ang pakiramdam ko noon na dahil sa mga ipinundar ko ay mas lalo kaming lalapitan ng mga kliyente. Ang hindi ko na lamang hawak sa aking mga kamay ay ang muling pagsulpot ng pulubi. Namamalagi pa rin siya sa labas ng shop ko na parang isang daga, Papa Dudut. Ang presensya niya ang naging panira sa shop ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Aba, dito na naman natutulog tong kumag na to. Yan! Di nasipaan na naman. Kapag hindi ka pa gumising dyan, 2 por 2 na ipapalo ko sa'yo. Ano? Dito ka na naman matutulog? Ano akala mo sa harap ng shop ko? Hotel? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ayoko nandito ka? Kahit anong gawin mo, hindi ako papayag na pakalat-kalat ka rito sa harap ng shop ko. Iligpit mo na yung mga karton sa ako mo at lumayas ka rito. Oh, ba't ganyan ka makatingin sa akin? Yan na naman yung mukha mo nagpapaawa eh. Hindi mo ako madadala dyan sa paawa effect mo. Alis na! Wala akong pakialam kahit na umuulan. Itatapo ko yung mga gamit mo sa putik. Yung bote mo ng inumin, yung sako mo, at kung anumang hinakot mo, itatapo ko yung lahat. Kung ayaw mo pang kumilos dyan, ako magdadala sa'yo palabas. Ayaw mo talagang kumilos, ha? Halika rito! Di ba sabi ko sa'yo, itatapo ko sa putik mga gamit mo pag di ka umalis? Huwag mo akong hawakan! Ano ba ang baho mo? Umalis ka rito! Tumigil ka! Ang pangit mo umiyak! Wala akong pakialam kung mababad ka sa ulan. Maghanap ka na ibang matutuluyan mo kung may tatanggap sa'yo. Yan ba yung mga gamit mo? Ano pag tinatayo-tayo mo dyan? Umalis ka na rito! Ano? Di ka rin? Huwag mo sabing wala kang naririnig. Ayaw mo talaga umalis, ha? Oh, ba't ka lumulunod sa harap ko? Tumayo ka dyan, nakakaya ka. Baka kung sino pa makakita sa'yo. Benny! Ang lakas ng boses mo! Hindi nga itong lugar para sa'yo. Mula sa loob. Hanap buhay namin to. Ano bang ginagawa Lalayuan ako mo? ng mga customer pag nakita ka nila. Benny! Pumasok ka na sa loob. Ako nang bahala dito. Kuya. Oh, hetong payong oh. Pwede bang umalis na kayo rito? Ba't mo binibigyan ng payong yan? Benny naman. Tao rin siya. Sumusobra ka na sa inaasta mo ha. Tigilan mo na siya. Ilang beses ko na kasi pinapalis yan eh. Nakita mo na ngang malakas ang ulan. Hahayaan mo na lang ba siyang maulanan? Hintay na lang nating tumila yung ulan. Nakikisilong lang naman yung tao eh. Ako ba pinalalabas mo mukhang masama ngayon? Para sa atin naman kung ba't ko pinapalis yung kumag na yan eh. Di ikaw na magpalis dyan. Para makita mo kung gaano kahirap palis itong pesteg to. Saan ba kasi nagmumula yung galit mo ha?
Wala naman siyang ginagawang masama sa atin. Ayoko lang naman mawala ng customer dahil dyan sa dugyot na yan. Alam mo ba nung nagpunta rito si Sir Carl, kita sa mukha niyang dirin-diri siya sa pulubing to? Salot siya sa lipunan natin eh. Baka siya pa maging dahilan ng pagbagsak ng negosyo natin. Nako, Mali bang ginagawa ko para matauhan yung pulubing yan? Hinahayaan ko na nga lang siya minsan eh. Pero habang tumatagal, mas lalo siya namimihasa. Maayos ko siya pinakikiusapang umalis. Hindi siya nakikinig. pumasok ka na muna sa loob ng shop, Benny. Basang-basa ka na rin eh. Magpalit ka na ng damit at baka magkasakit ka pa niyan. Ay, bahala kayo. Magpatila ka na muna ng ulan, ha? Huwag mo nang pansinin yung asawa ko. Pagkatila ng ulan noong araw na binulyawan ko ang pulubi ay sinilip ko ang basurahan namin. Nabawasan na ito ng mga karton ngunit maayos nang nasa loob ng basurahan ang mga basura. Regular ko pang minanmana ng basurahan namin upang linisin ito dahil nasanay akong kinakalat ito ng pulubi pero araw-araw ay inaabutan ko itong nasa maayos ng kondisyon. Nakaramdam ako ng kirot sa aking konsensya pagkatapos ng araw na yon na pinagalitan ko ang pulubi, Papa Dudut. Akala siguro ng mga tagapakinig ng inyong programa ay masama akong tao. May puso naman ako at hindi ko gustong nagpapaiyak ng iba. Kaya lang nang panahong yon ay nangingibabaw ang irita ko sa pulubi pati na ang kagustuhan kong magpasikat sa mga customers. Sa kabila ng paninigaw at pananakit ko sa pulubi ay nagpatuloy pa rin siya sa pagtulog sa harapan ng shop hanggang sa nakagawian na niya ito. Tuwing nakikita ko siya noon ay palagi ko siyang pinapalayas. Kapag gising na siya sa umaga ay natatanaw niya akong papalapit ay nagkukusa na siyang umalis para iwasan ako. May mga araw din na pagdating ko ng shop sa umaga ay wala na siya pero alam kong nanggaling siya doon dahil sa iniwan niyang karton. Palagi kong itinatapon ang kanyang higaan tuwing nakikita ko ito para ipahiwatig na ayaw ko siyang bumalik pa. Ang nasa isip ko noon ay nararapat ang ginagawa ko. Na ang ibang taong nasa kalagayan ko ay ganito rin malamang ang gagawin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nasanay na ako noon na palaging nagliligpit ng kanyang hinihigaang karton. Hanggang sa dumating ang araw na natigil na lamang ang paglatag ng karton sa harap ng shop. Wala na akong higaang karton na nililigpit. Bakante nang muli ang puwang sa harapan. Lumuwag ang espasyo at wala nang sinumang nakatambay pa rito. Nung una'y natuwa pa ako, ang nasa isip ko ay sa wakas ay natapos ng kalbaryo ko. Kusa nang lumisan ang pulubi at hindi na sasakit ang ulo ko sa pagpapalaya sa kanya. Hindi ko na poproblemahin pa ang pagsulpot niya. Bumalik ang aking customer na si Carl para muling bumili ng materyales. Matapos ang aming transaksyon ay napatayo na lamang ang balahibo ko nang ikwento nito. Ang isang bagay na kinagulat ko ng labis, Papa Dudut. Good morning, Benny. Sir Carl, good morning din po. Kamusta na po kayo? Kailan po kayo ulit bumalik Okay lang naman ako. Ganda na ng shop mo Lumaki ang espasyo at marami na rin nakadisplay ng materyales. Maaliwalas din ang mga ilaw na ginamit mo dito sa hardware mo. Opo, di ko po tinipid ang mga pinadagdag ko. Sinigurado ko magiging maayos talaga ang shop. Ngayon lang kasi ulit ako nakadalaw sa'yo kaya ngayon ko lang nakita ang mga pinagawa mo dito. Oo nga po Marami na rin nangyari mula nung huli tayo nagkita. Naku, sinabi mo pa. Ano po sa inyo ngayon, sir? Patapos na ang ginagawa naming residential unit. Gusto kong tingnan ng mga klase ng ceramic tiles na meron ka para mapagpilian ko. Sige po. This way po para sa tiles namin. Nasa kabilang kwarto po. Bago po itong klase ng tiles namin. Maputi pero hindi dumihin. Kung para sa living room naman, may mga magagarbong pattern kami na madaling bagayan sa classic na design sa bahay. Kung ang hanap nyo naman… Sir Carl, ayos lang ba kayo? Oo naman, ayos lang ako. Para matamlay po kayo
Pagod lang siguro. Wala rin kasi akong maayos na tulog eh. Parang ang stressed po kayo. Hindi ba dapat masaya kayo kasi patapos na yung project nyo? May pinagdadaanan po ba kayo? Hindi naman sana nangihimasok ako. Pwede po bang malaman kung may nangyari sa inyo? Ay, sa totoo lang, meron nga. Ano pong nangyari, sir? Sa atin na lang to ha. Di kasi talaga namin to pinagkakalat. Di pa nga namin alam kung paano sasabihin sa may-ari ng residential unit yung nangyari. Baka kasi kung anong isipin nila eh. May hindi kasi magandang naganap. Mukhang seryoso po yan ah. Naaalala mo ba yung pulubing sumunod sa akin dito sa hardware mo noon? Yung taong grasa? Opo. Sa katawan at muka. Ginulpi siya, Benny. May saksak din sa bandang tiyan niya. Nakakalat ang dugo sa mga sako ng buhangin namin sa construction site kung saan siya tinapon. Ibig sabihin, pinatay siya? Sino namang gagawa nun? Paano niyo siya nakita? Yung mga trabador namin ang unang nakakita sa kanya. Tinapon yung katawan niya sa likod ng mga sako ng buhangin. Grabe naman yung ginawa sa kanya. Kailan niyo po siya natagpuan? Nasaan po yung bangkay niya? Nung linggo. Sa ngayon, nasa punerarya pa rin yung bangkay niya. Hinihintay nila kung may pamilyang magke-claim sa kanya. Hindi ko maisip na may makakagawa nito sa kanya. Mga walang awa. Baka pinagtripan siya. Nakakatakot na ang mga tao ngayon. Kayang-kaya nilang pumatay nang wala lang. Kaming lahat sa site, puro mga wala sa wisyo na nagtatrabaho dahil sa nangyari. Ay, tuwing gabi, bago ako matulog nai-imagine ko pa rin yung ginawa sa pulubi. Di ko mabura sa isip ko yung itsura niya. Nakaramdam ako ng paninikip sa aking dibdib noong malaman ko ang nangyari sa pulubi. Kahit saang anggulo tignan ay mali ang ginawa sa kanya. Sino man ay magugulantang sa ganitong klase ng balita, Papa Dudut. Naalala ko na may CCTV akong pinakabit sa harap ng shop at napagpasyahan kong silipin ang nilalaman nito sa mga nagdaang linggo. Matyaga kong pinasadahan ng bawat araw na nasa video. Habang pinapanood ang CCTV ay nadiskubre ko na tuwing gabi kapag nasa kwarto na kami ng misis ko ay bumababa pala ang dalawang anak ko at palihim na binibigyan ng pagkain ng pulubi sa labas ng shop. Sa iba pang video, 2:00 ng madaling araw ay nakita kong nakahilatang pulubi sa may maaninong bahagi ng shop nang biglang may dalawang lalaki ang dahan-dahang lumapit dito. Nakasuot sila ng itim na damit, may tela na nakatakip sa kanilang ilong at bibig. Mahirap maaninag ang kanilang mga mukha sa video. Ilang minuto rin na umaligid ang mga taong ito. Ang 4 na lalaki sa shop bago nila tinangkang pasukin ito. Hindi pa man nila nagagawa ang plano nila ay nagulat sila nang makita nila ang pulubi na lumapit sa kanila. Agad na kumuha ng nakakalat na 2x2 ang pulubi at akmang susunggaban ng mga lalaki. Nagsitakbuhan kaagad yung dalawa sa 4 na mga lalaki tapos ay mukhang papalagpasan na yung dalawa. Buti na lamang at hindi nila tuluyang pinatulan yung pulubi at nag-decide ng umalis at hindi na sila bumalik pa ng gabing yon. Pagkalipas ng ilang araw ay bumalik ulit yung 4 na lalaki at sa pagkakataong ito ay may dala na silang malaking sako. Makapal na lubid at patalim. Hinanap nila ang pulubi at agad siyang iginapos habang natutulog sa harap ng shop. Sinubukang manlaman ang pulubi pero nabusalan ang bibig nito, nakatali na ang mga kamay niya at pinagsusuntok siya hanggang sa siya'y hinimatay. Binalot sa sako ang katawan ng pulubi mula ulo hanggang bewang at binitbit siya papalayo ng shop. Sa sumunod na araw ay natagpuan na nga ang mga labi nito sa construction site ni Sir Carl. Lubos na nanghina ako sa pinanood ko, Papa Dudut. Nanginginig ang mga tuhod ko at nanlalamig ang mga palad ko habang pinagmamasdan ko ang CCTV footage ng pulubi at kung paano niya binantayan ang shop ko mula sa mga kawatan. Nakaramdam ako ng paghanga sa katapangan ng pulubi. Naantig ang puso ko sa ipinakita niyang malasakit para sa pamilya ko.
Nang araw ding yon ay bumalik ako sa silid naming mag-asawa at ikinuwento ko sa misis ko ang mga nangyari sa pulubi. Hindi ko napigilan ang bugso ng damdamin ko habang sinasalaysay ang ginawa ng pulubi para sa amin. Sige, Benny. Iiyak mo lang yan. Hindi ko akalain. Hindi ko talaga alam. Akala ko makulit lang yung pulubi kaya ayaw niyang umalis. Akala ko peste lang siya sa buhay natin. Wala naman sa ating may gusto na mangyari yun. Naging biktima yung pulubi ng masasamang tao. Wala tayong kasalanan doon. Kung di pa sinabi ni Sir Carl yung nangyari, wala akong kamuang-muang. Masaya pa ako na hindi ko siya nakikita eh. Pinatay na pala siya. Masama talaga ang ginawa sa kanya ng mga hayop na yon. Hindi rin ako makapaniwala na kaya nilang gawin yun sa isang inosenteng tao. Nasilaw sila sa mga bago nating display na mamahalin. Akala siguro nila makakanakaw sila. Tinangka nila tayong looban pero napigilan sila nung pulubi. At dahil doon binawian nila ng buhay yung tao. Sapat bang kapalit yun para sa mananakaw nila? Ang sama-sama ako sa pulubi. Sinigawan ko siya. Kung ano mga pinagsasabi ko sa kanya. Sinaktan ko pa siya. Tinadyakan ko pa. Halos wala akong pinagkaiba sa mga pumatay sa kanya. Huwag mong sabihin yan, Benny. Kilala kita. Mabuti kang tao. Kahit kailan hindi ka makakapanakit ng kapwa sa ganung paraan. Ginawa mo lang noon ang sa tingin mo ikakaayos ng hardware natin. Hindi ko talaga akalain na kung sino pa inalipusta ko, siya pang poprotekta sa atin. Naging kapalit pa yun ang buhay niya. Puro sama lang ng loob ang binigay ko sa kanya. Tapos ito pa ang kabayaran niya sa atin. Siguro nga pwedeng naging mas mahinahon sana ang pagtrato mo dun sa pulubi. Nasaktan na rin ako para sa kanya nitong huli na nakita natin siya. Humahagulgol na siya, tagmamakaawa sa'yo na wag mong ituloy ang pananakit mo sa kanya. Sa totoo lang, lumaki talaga ang ulo ko. Proud ako sa sarili ko na lumalakas ang kita natin sa negosyo. Kaya taas noo ko. Hindi ko na malayan na lumiliit na pala ang tingin ko sa iba na mas mababa sa akin. Yumabang na pala ako. Nakalimutan ko na magpakumbaba. Patawarin mo na ang sarili mo, Benny. Malamang pinatawad ka na rin niya. Kung tutusin, sa lahat ng sama ng loob na binigay ko sa kanya, kayang-kaya niyang hayaan lang yung mga magnanakaw na pasukin ng tindahan natin. Kung nagkataong di siya natutulog sa tapat ng shop, kung kusa na siya lumayo sa atin, malamang nalooban na tayo. Oo nga. Ang masakit pa sa akin, pinili ng pulubi na manatiling matulog sa tapat natin nang hindi ko alam ang tunay na dahilan. Akala ko wala lang siya ibang matuluyan na gusto lang niya sa lugar natin dahil malinis at may tubig sa mapagkukuhanan. Hindi ko man lang namalayan na bumababa pala mga anak natin tuwing gabi para pakainin siya. Nagmagandang loob lang sila sa kanya at pinakitaan siya ng kabaitan. Natutunan ng pulubi na mahalin ng mga anak natin. Napasaya nila yung pulubi kahit sandali. Ang babait ng mga anak natin. Sana nagsabi sila sa akin na pinapakain nila yung pulubi. Kanino pa ba naman sila nagmana ng kabutihan ng loob? Diba? Siyempre sa tatay nila. Siguro konting hinay lang sa negosyo. Yang pagiging mainitin ng ulo mo, nanggagaling yan sa stress mo sa hardware. Masyado ka na kasing nasusubsob sa trabaho at nakakalimutan mo ng bigyan ng oras sa mga bata. Namimiss ka na nga ng mga anak natin, Benny. Salamat, darling. Pinapalakas mo loob ko palagi. Ako na pala magsasabi sa kanila tungkol sa pulubi. Hindi pa nila alam na wala na siya eh. Wala na silang aabutan na makakain tuwing malalim na ang gabi. Dapat lang nilang malaman na nangyari sa kanya. Papadudot nagpunta kaming mag-asawa sa punerarya para hanapin ang pulubi. Hindi raw nila matunto ng pamilya nito. Nang mga oras na yon ay gusto kong magbigay pugay sa pulubi at magpakita ng respeto sa naging buhay niya. Nagkusa akong sabihin
Sa mga nasa punerarya, naaakuin ko na ang pagpapalibing sa pulubi. Sa huli ay pinalibing ko ang katawan ng pulubi sa pampublikong sementeryo. Pagkatapos nga ng insidente ay nagtungo ako sa mga pulis para ibigay ang CCTV footage sa kanila. Nagbabaka sakali ako makatulong ito para mahanap nila ang dalawang salarin upang maiwasang maulit ang ganitong insidente sa tindahan at pinataasan ko na kagad ng bakod na nakapaligid sa building para siguraduhin hindi maaakyat ng sino mang magtangka ng hindi maganda. Pinagawan ko pa ng bakal na gate ang pintuan ng tindahan namin para mahirap pasukin ng kung sino-sino. Hindi na natatanaw ang loob ng shop kapag sarado ang tindahan. Hindi tulad ng dati na nakikita ang mga kagamitan sa loob dahil pinagyayabang ko ang mga paninda ko. Papadudot, ang pulubi ay parang hangin na sumulpot at nawala lang ng ganong kabilis. Tuwing pagsabit ng may naging palayaw din siya na ibinigay sa kanya ng mga anak ko na siyang pinalagay namin sa kanyang lapida. Paumanhin na hindi ko may babahagi sa inyo ito dahil gusto ng mga anak ko na sa amin na lamang yung pangalan na ibinigay namin sa kanya. Napagtanto ko na hindi nagsabi sa akin ang mga anak ko na pinapakain nila ang pulubi noon dahil malayo ang loob nila sa akin. Mula noong insidente tungkol sa pulubi ay sinikap kong bigyan ng oras sa mga anak ko. Ipinaramdam ko sa kanila na proud ako sa kanila lalo na sa kabutihan ng loob nila. Malaki din ang pinagbago ko mula sa insidenteng yon. Pinili ko rin gumawa ng kabutihan sa kapwa. Mula noon ay hindi ko na kinakalimutan na tumulong sa aming simbahan tuwing may feeding hirapan sa kanilang buhay. Sa kasalukuyan, ang pamilya lang namin ang nakakaalam tungkol sa pulubi at sa ginawa niya para sa amin. Matagal kong hindi kinikwento sa ibang nakakakilala sa akin dahil alam kong may kasalanan ako sa mga nangyari. Papadudod, sa paglipas ng maraming taon ay hindi ko pa rin masabing lubos ko nang napatawad ang sarili ko, pero dahil sa pamilya ko ay natutunan kong tanggapin ang mga nangyari. Ang nangyaring ito ay naging daan para mas mapalapit ako sa mga anak ko. Kaya may kapayapaan na sa puso ko. Sana'y magsilbing aral sa ibang tao ang pinagdaanan ko. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng aking kwento sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Benny. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang buhay ay pwedeng maging teleserye o pelikula sa dami ng mga pagsubok na dumarating sa atin. Mga pagsubok na magiging dahilan upang tayo ay maging matatag bilang isang ina, anak o asawa. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Marga. Isang masipag at butihing anak na walang ibang ninais kundi ang maging masaya ang mga taong nakapaligid sa kanya. At nang makilala niya si Stanley, nakatagpo siya ng tila walang hanggang kasiyahan sa piling nito. Pero hindi magiging madali ang kwento ng kanilang relasyon. Susubukin sila ng tadhana at iba't ibang klase ng pagsubok dahil malaki ang pagitan ng estado nila sa buhay. Pilit na pahihinain ng sitwasyon ang pagmamahala na kanilang nararamdaman para sa isa't isa. Magtagumpay kaya sina Marga at Stanley na patunayan sa ibang tao na sila talaga ang dapat na para sa isa't isa? O bibitaw ang isa sa kanila para lang magparaya at maging masaya ang taong maiiwan? Darating pa kaya ang panahon na muli silang maging masaya? O sadyang hindi para sa kanila ang salitang masayang katapusan? Gusto mo na bang malaman kung ano pa
ang kalupitang pinagdaanan ng relasyon ni na Marga at Stanley. Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng relasyon nilang dalawa? Minsan ba ay nagmahal ka na rin ng taong hindi tanggap ang iyong pinagmulan? Si Marga kaya, paano niya pinaglaban ang lalaking sobra niyang minahal? Tama ba ang desisyon na pinili niya? O eto ang magiging daan para tuluyang masira ang buhay niya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa Barangay Love Stories. Isa akong avid listener ng inyong programa at matagal ko na rin talagang gustong sumulat sa inyo. Hindi lang para magbahagi ng aking kwento ng buhay kung hindi para humingi na rin ng payo. Alam ko kasi na malaki ang maitutulong ninyo at ang ating mga kabarangay sa bagay na gumugulo ngayon sa isip ko. Umpisahan ko ang lahat sa kwento namin ng first love at first boyfriend kong si Stanley. Classmate ko siya noong college at pareho kaming nasa Dean's List. Nagsimula kami bilang isang mabuting magkaibigan dahil marami kami mga bagay na napagkakasunduan. Isa na nga doon yung paraan namin ng pag-review bago ang aming mga exam. Pareho kasi kaming madalas nasa madaling araw nag-review o isang oras bago ang exam namin. Tapos ay nilalagay namin ang reviewer namin sa ilalim ng una namin. Nalaman namin na parehas kami na may ganong habit ng pag-review. Noong magkasama kami sa isang research paper noong nasa second year college kami. At nang sumunod na taon ay niligawan niya ako. At kaagad ko rin siyang sinagot. Bagay na kahit kailan ay hindi ko pinagsisisihan. Dahil naging faithful siya sa relasyon namin kahit noong nakagraduate na kami at may kanya-kanya ng trabaho. Happy anniversary, baby! Happy anniversary din, baby! Sana nag-enjoy ka sa date natin ngayon. Ay, sobra! Lalo na't alam ko kung paano mo pinaghirapan na ipunin yung panggastos para sa buong araw na date natin na to. Mula sa pamamasyal natin sa park kanina umaga, panonood ng sine, hanggang sa dinner date natin ngayon. Bakit pa kasi ayaw mo akong mag-share sa mga ginastos mo sa araw na to? Para naman maranasan mo kung paano ka ilibre ng boyfriend mo. Baby, sabi ko naman sa'yo, hindi mo kailangan gawin to. Sanay naman ako na naghahati tayo sa ginagastos natin sa mga date natin, di ba? Ayun na nga eh. Nasanay ka na palagi tayong naghahati kahit na dapat ako yung mas gumagastos sa ating dalawa. Ang dami ko na tuloy utang sa'yo. At bakit mo naman nasabi yan? Baby, hindi na uso ngayon na lalaki lang ang gumagastos para sa babae. Kaya wag mong isipin na may utang ka sa akin. Nahihiya lang talaga ako sa'yo. Kasi nga sa ilang taon na relasyon natin, sobrang bihira lang kitang malibre. Na hindi mo nga kailangang gawin. Responsibilidad kita, kaya kailangan kong gawin yun. Dalawa tayo sa relasyon na to. Kaya pareho nating responsibilidad ang isa't isa, okay? Ay, thank you baby. Thank you saan? Sa pag-intindi mo sa sitwasyon ko. Sa 5 taon na relasyon natin, puro pag-intindi na lang ang ginawa mo sa akin. Kasi alam mo kung gaano kabigat at kalaki ang responsibilidad ko sa pamilya ko. Pati tuloy ikaw, nadadamay na sa bigat na dala ko nang dahil sa responsibilidad ko. Minsan nararamdaman ko tuloy na parang pabigat na rin ako sa'yo. Hindi totoo yan. Kasi kahit kailan hindi ka naging pabigat sa akin. Ikaw kaya yung happy pill ko. Happy pill, pero palagi kang inuutangan kapag nasa-short ako sa budget na para sa bahay namin. Yun din naman ang gusto ko, na ako yung unang maalala mo sa oras na nangangailangan ka ng tulong. Kasi ganun din naman ako sa'yo eh. Baby, kahit kailan naman, never kang nangutang sa akin.
Hindi lang naman tungkol sa pera yung pagiging happy pill ng isang tao. Kasi 'di ba, ikaw yung palaging kinukwentuhan ko ng mga stress ko sa trabaho. Ikaw yung kasama ko nung masama yung loob ko kasi hindi ako ang na-promote sa opisina namin. Ikaw yung nagpapasaya sa akin sa oras na sobrang down ako. Kaya talagang thank you. Thank you kasi palagi mong pinapagaan yung loob ko. Thank you rin sa lahat ng pag-appreciate mo sa ginagawa ko para sa'yo. Siyempre naman. Kasi nakikita ko lahat ng effort mo para mas tumibay ang relasyon natin. Yun na lang din kasi ang kaya kong gawin para maramdaman mo na ikaw lang ang nag-iisang babae na gusto ko makasama sa habang buhay. Pero baby, hindi mo pa ba talaga ako pwedeng ipakilala sa mami mo bilang boyfriend mo? Ay, baby. 5 taon na tayong magkarelasyon. Siguro naman, panahon na rin para malaman niya ang tungkol sa ating dalawa. Mahigpit pa rin kasi si mami sa akin hanggang ngayon. Alam mo na, uni ka iha. Kaya ayaw niya pa rin ako magkaroon ng boyfriend. Kahit ngayon na may trabaho na ako. Pero huwag kang mag-alala. Malapit na kitang ipakilala sa kanya. Pinapakiramdaman ko lang din kung handa na ba siya magkaroon ng boyfriend ang nag-iisang anak niya. Sorry baby ha. Okay lang, huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko naman ang sitwasyon mo. Ikaw na lang din ang kasama ng mami mo kaya alam ko na takot din siya na mawala ka sa kanya. Thank you baby. Basta makikilala mo rin si mami. Promise. Papadudot kagaya ng nabanggit ko kanina ay parehas kami ni Stanley na nasa Dean's List at may academic scholarship. Tapos pareho kaming nagtapos ng cum laude sa university. Marami man kaming pagkakatulad sa mga gawain, ugali o iba pang mga bagay. Napakalaki naman ng pagkakaiba ng estado namin sa buhay, Papa Dudut. Parehas kaming maagang naulila sa tatay namin noon. Namatay ang papa ni Stanley sa isang aksidente at ang daddy ko naman ay sa atake sa puso. Panganay si Stanley sa 6 na magkakapatid at nagtatrabaho bilang kasambahay ang nanay niya. Malaking bagay talaga para sa kanya noon yung academic scholarship niya at financial assistance na natatanggap mula sa munisipyo. Dahil kung walang mga yon, baka hindi na nila kinaya ang mga gastusin para sa kolehiyo niya noon. At mula nang magsimulang magtrabaho si Stanley, siya na halos ang sumalo ng lahat ng responsibilidad dahil nagkaroon ng komplikasyon ng nanay niya sa sakit na diabetes. Dahilan para maputulan ito ng isang paa. Kaya alam ko ang hirap at bigat ng responsibilidad na meron si Stanley. Ako naman ay solong anak ng mami ko na isang negosyante. Negosyante din ang daddy ko bago siya mamatay. At masasabi ko na may kaya talaga ang pamilya namin dahil lahat ng bagay na gusto at kailangan ko ay nakukuha at nabibili ko kaagad. Kahit mag-isa na lamang si mami na nag-handle ng mga negosyo nila ni daddy, nagawa niyang hindi ito bitawan at mas mapalaki pa. Kaya naman mataas din talaga ang expectation niya sa akin. Malaki ang plano niya para sa future ko. At kasama sa future na yon, ang taong gusto niyang maging parte ng pamilya namin at makakasama ko sa panghabang buhay. Bakit ngayon ka lang Mami! nakauwi? Bakit gising pa po kayo? Yung tanong ko muna ang sagutin mo. Napa-overtime lang po ako sa trabaho. Overtime sa trabaho? O sa boyfriend mong patay gutom? Mami! Bakit? Totoo naman ang sinabi ko Patay gutom yung boyfriend mo. Kaya hindi mo siya maipakilala sa akin. Bakit ba hinahayaan mong sarili mo na perahan ka nun? Ha? Ay, hindi ko po siya pinapakilala sa inyo kasi alam ko na yung mga salitang bibitiwan nyo sa kanya. Mali po kayo ng pagkakakilala kay Stanley. Mali po yung tumatakbo sa isip nyo tungkol sa kanya. Anong mali sa mga nalaman ko tungkol sa kanya? Na mahirap lang ang pamilya niya? Na wala na siyang tatay at nangungupahan lang sila sa isang maliit na bahay?
Na siya lang ang bumubuhay at nagpapaaral sa mga kapatid niya dahil matagal nang lumpo ang nanay niya? Mali po iniisip nyo na pera lang ang habol sa akin ni Stanley. Talaga? Kaya ba sa dinami-dami ng babae, ikaw talaga ang niligawan niya? Niligawan niya ako hindi dahil sa pera, kung hindi dahil sa special na nararamdaman niya para sa akin. Mula pa nung college kami. Hoy Marga, huwag kang tanga na basta naniniwala sa sinasabi ng lalaki na yon. Sigurado ako na pera lang ang habol niya sa'yo. Gusto kanyang gamitin para maiahon sa hirap ang pamilya niya at yon ang bagay na hindi ko hahayaang mangyari. Yan na talaga ang dahilan kung bakit ayokong dalhin dito si Stanley at ipakilala sa inyo eh. Dahil hindi nyo pa nga siya nakikilala, hinusgahan nyo na kagad siya. Mabuting tao si Stanley, Mami. Malinis ang intensyon niya sa akin. Kahit ano pa ang sabihin mo, hindi ko siya matatanggap bilang boyfriend mo o parte ng pamilya na to. Marga, matagal ko nang sinabi sa'yo na hiwalayan mo na ang lalaki na yan. Mahal ko si Stanley at mahal niya ako. Mapapakain ka ba ng pagmamahal na yan? Hindi! Isipin mo na lang kung gaano kalaki ang magiging responsibilidad mo sa oras na maging asawa mo ang Stanley na yan. Ilang kapatid pa ba niya ang pinapaaral niya? Hanggang kailan niya dadalhin ang responsibilidad na dapat nanay niya ang gumagawa? Hindi naman ginusto ni Stanley na mapasok sa ganong kabigat na buhay. Ayun na nga eh. Gusto kang gamitin ni Stanley para gumaan ang buhay niya. Para matakasan ang responsibilidad niya sa pamilya niya. At para ikaw na ang sumalo ng lahat ng bigat na pinagdadaanan niya ngayon. Marga, peperahan ka lang ng lalaki na yan. Hindi mo ba talaga naisip yon? Kilalanin niyo po muna kasi siya. Hindi talaga siya kagaya ng nasa isip niyo. Mabuting tao si Stanley at mahal niya ako. Kahit kailan, hindi ako nagkamali sa iniisip ko. Ginagawa ko to dahil anak kita. Mahal kita. At concerned ako sa'yo kaya ayokong gamitin at perahan ka lang ng lalaking yon. Ayokong masaktan ka ng dahil sa kanya. Mami, hindi nga po ako sasaktan ni Stanley. Maniwala kayo sa akin. Mahal niya talaga ako. Bigyan niyo ng pagkakataon ng sarili niyo para makilala siya. Sana naman po matanggap niyo siya bilang boyfriend ko. Hindi! Kahit kailan, hindi ko siya matatanggap. Kahit ano pang sabihin mo tungkol sa kanya, hindi magbabagong tingin ko na pera lang ang habol niya sa'yo. Kumbinsido ako na peperahan ka lang ng lalaki na yon. Gagamitin ka lang niya para takasan ang hirap ng buhay na meron siya ngayon. Papadudot aaminin ko na may pagkamatapobre ang ugali ng pamilya ko, lalo na si Mami. Naalala ko nga noon na tuwing family gathering, nagpapayabangan ng mga bagong gadget ang pinsan ko. Ang mga tito ko naman ay mga bagong sasakyan ang pinag-uusapan at alahas naman ang topic madalas ni na Mami at ng mga tita ko. Yung lola ko lang yung madalas na nakakausap ko tungkol sa mga simpleng bagay kagaya ng pagluluto o mga lumang litrato ng aming pamilya. Wala kaming pinag-uusapan na kahit na anong gadget, sasakyan, alahas o ano pa mang mga mahal na material na bagay. Ang madalas naming mapagkwentuhan ay ang buhay nila ng yumao kong lolo. Kung paano sila nagkakilala, naging magkasintahan at nagsumika para mapagtapos si Mami at ang iba pa nilang mga anak. Palagi niyang sinasabi sa akin na mabilis lang, mabawi at maipon ang pera. Pero ang panahon ay nauubos at lumilipas. Sa halip na ubusin namin ang oras sa mga luho namin, mas mabuti raw na gumawa kami ng magaganda at masasayang alaala kasama ng mga taong mahal namin. Sa tuwing naririnig ko yon mula kay Lola ay gumagaan ang pakiramdam ko. At naisip ko na wala akong ibang pinagmanahan sa pamilya namin kung hindi ang lola ko lang. Papadudot ang pagiging matapobre at mapanghusga ni Mami ang dahilan kung bakit hindi ko magawang ipakilala si Stanley sa kanya. Noong sinabi ko pa lamang na nanliligaw si Stanley sa akin ay pina-background check na niya kaagad ito.
At grabe talaga ang sermon na ibinigay sa akin ni Mami nang malaman niya ang buhay na meron si Stanley. Marami siyang masasakit na salita na binitawan noon patungkol kay Stanley. Paulit-ulit niyang sinasabi na mamamatay lang daw ako sa gutom kapag si Stanley ang napangasawa ko at peperahan lamang daw ako nito. Sinabi ko kay Mami na hindi ganong tao si Stanley pero hindi nagbago ang pagtingin niya dito. Kahit na ilang beses kong sabihin sa kanya na bigyan ng pagkakataon na kilalanin si Stanley, hindi pa rin siya nakinig sa akin. Pero syempre pilit ko pa rin pinaglaban ang nararamdaman ko para kay Stanley. Kaya sinagot ko ito at naging boyfriend bago kami graduate ng college. Kaya lang ay marami ring kilalang kumpanya si Mami at marami siyang koneksyon na malalaking tao at natatakot ako noon na gumawa siya ng paraan para tuluyang masira ang relasyon naming dalawa ni Stanley. Baby, sorry, ngayon lang ako. Ayos lang. Medyo kadadating ko lang din naman dito. Ay, grabe kasi yung traffic papunta sa restaurant na to. Maaga na nga akong umalis sa opisina pero na-late pa rin ako sa usapan natin. 15 minutes ka lang naman na late. Kahit anong sabihin mo, late pa rin ako. Alam mo naman na ayokong nalilate sa usapan natin. Kung bakit kasi ang tatanga ng ibang taxi driver dito sa Makati. Bakit mo naman nasabi yan? May nadaanan kasi kaming banggaan kanina. Parehas taxi. Tapos nag-aaway pa yung dalawang driver. Nagsisigawan at walang gustong umawat sa kanila. Paano nila maaayos yung problema kung walang aawat, di ba? Di ba ang tatanga lang ng mga taxi driver na yun? Kaya lalo ako nabibwisit kasi sila ang may kasalanan kung bakit na-late ako sa date natin. Nagpadala sila sa mga ganong emosyon nila pero hindi naman ibig sabihin nun, tatanga-tanga na sila. Tsaka, kumalma ka na. Hindi naman ako masyado matagal naghintay kaya wag mo nang isipin yun. Pero kung hindi dahil sa mga tangang taxi driver na yun, hindi pa rin ako malilate. Uy, tigilan mo na nga yung katatawag sa kanila ng ganun. Hindi mo rin naman kasi alam kung ano bang punot dulo ng pag-aaway nila. Sinasabi ko lang naman kung ano yung totoong nararamdaman ko. Bakit ba parang ang init ng ulo mo? Sabi ko nga kanina, kumalma ka muna para hindi ko ano-anong lumalabas dyan sa bibig mo. Ay, pasensya na baby. Para kasi ang dami nangyari sa araw na to. Tungkol ba sa trabaho yung dahilan kung bakit mainit ang ulo mo ngayon? Oo, nakakainis kasi yung dalawang supervisor ko sa opisina. Palagi akong pinag-iinitan. Ginagawa ko naman ng tama yung trabaho pero palagi nilang hinahanapan ng butas. Kagaya nung nakaraang meeting namin. Sinabihan ba naman ako nung isa na parang pang-college daw yung PowerPoint presentation na ginawa ko. Sinunod ko lang naman ang instruction niya kung anong gusto niyang makita sa ipepresent ko sa meeting namin. Tapos kanina, yung isa namang supervisor namin, tinambakan ako ng trabaho. Ayoko sanang gawin kaya lang. Ayoko rin naman na mas lalo nila akong pag-initan. Baka mamaya, maging dahilan pa yun para tanggalin nila ako sa trabaho. Hindi ka naman nila pwedeng basta tanggalin sa trabaho ng dahil lang doon. Natatakot lang din ako kasi alam mo naman na ang dami kong gastusin ngayon. Kalilipat lang namin ni nanay sa bagong apartment mula nung pinaalis kami dun sa dating tinitirhan namin. Kung bakit naman kasi biglang binenta ng may-ari yung bahay at lupa na inuupahan namin. Mas lalo ako nagipit ngayon kasi mas mataas yung upa na binabayaran ko sa bagong apartment namin. Tapos natanggalan pa ng scholarship yung kapatid ko. Sumabay pa itong mga buwisit na supervisor ko sa opisina. Ay, ano ba namang buhay to? Kalma ka lang. Sigurado ako na matatapos din lahat ng mga problema mo. Ay, bakit nga pala bigla ka nakipagkita sa akin ngayon? May gusto kasi sana akong sabihin sa'yo. Pero gusto mo umorder muna tayo ng pagkain? Hindi pa naman ako nagugutom. Ano ba yung gusto mong sabihin? Parang ang seryoso ng mukha mo. Stanley, sana maniwala ka na hindi madali para sa akin ang desisyon na to. Pero ano kasi, kailangan ko nang tapusin ang lahat sa ating dalawa. Teka, anong ibig mong sabihin? Stanley, hindi na kita mahal. At hindi ko na kayang lokohin ang sarili ko.
Hindi ko na kayang magstay sa relasyon natin na to. Marga, ano to? Joke time ba to? Huwag ka namang magbiro ng ganyan, please. Hindi ako nagbibiro, Stanley. Seryoso ako sa lahat ng mga sinasabi ko. Hindi ko maintindihan. Bakit? Ayos naman tayo kahapon ah. Bakit ngayon bigla mo akong inihiwalayan? Ano bang mahirap intindihin sa hindi na kita mahal? Marga, wag mo namang gawin sa akin to. Dahil ngayon kita mas kailangan. Sorry pero hindi ko na talaga kaya na patagalin pa yung relasyon na to eh. Hindi ko na kayang magpanggap na ikaw pa rin ang mahal ko. Ayoko na, Stanley. Ayoko na sa'yo. Wala na talaga akong nararamdaman na kahit na anong pagmamahal para sa'yo. Papa Dudut, dumating na nga noon ang araw na kinakatakutan ko. Ang gumawa ng paraan si Mami para magkaroon ako ng dahilan na hiwalayan si Stanley. Ilang ulit na sinabi sa akin ni Mami noon na gagawa siya ng paraan para ako mismo ang makipaghiwalay sa boyfriend ko. Wala raw ibang maidudulot sa akin si Stanley kung hindi puro paghihirap lang. Kaya dapat nahiwalayan ko na ito. Palaging sinasabi ni Mami na peperahan lang naman daw ako ni Stanley, kaya dapat na magising na ako sa kabaliwan ko sa kanya. Halos araw-araw na nga kaming nag-aaway sa loob ng bahay namin. Dahil lang sa paulit-ulit na pangungumbinsi ni Mami sa akin na hiwalayan na si Stanley. Pero ni minsan ay hindi talaga yon pumasok sa isipan ko. May kumpiyansa akong magagawa naming ipaglaban ni Stanley ang pagmamahala namin hanggang sa huli. Na kahit ano pa mang mangyari, walang bibitaw sa aming dalawa. Pero nagkamali pala ako at hindi ko inaasahan noon na darating ang araw na ako mismo ang tatapos sa relasyon namin ng taong pinakamamahal ko. Bonnie, nasan ka na ba? Malapit na nga ako dyan sa cinema kung nasaan ka. Anong malapit na? Kanino mo pa sinasabi yan eh? Di mo ba narinig yung sinabi ko? Nahihirapan nga ako mag-park. Alam mo naman kasi na first day showing ngayon ng movie na gusto mong panoorin natin. Tapos hindi mo pa inagahan ng alis sa bahay nyo. Paano pala kung pumayag ako na sunduin mo ako sa bahay? Eh di mas lalo tayong na-late. Alam mo Marga, ang dami mong sinasabi. Malapit na nga ako dyan, huwag ka na magsungit. Hintayin mo na lang ako. Ano pa bang magagawa ko kung hindi hintayin ka? Bilisan mo maglakad. Nawawalan na ako ng ganang manood ng sine. Sabi ko naman kasi sa'yo eh, kumain na lang tayo sa bahay namin para hindi nasasayang ang oras ko ng ganito. Malapit na nga ako, okay? Relax ka lang. Eto, papunta na talaga ako dyan. Ewan ko sa'yo, Bonnie, bilisan mo! Nakakainis talaga si Bonnie kahit kailan. Magsiset ng oras ng date, pero palagi siya yung late sa usapan. Hindi na talaga siya makakaulit. Marga? Stanley? Anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba ako? Hindi kita sinusundan. Napadaan lang ako dito sa mall kasi may kailangan akong bilhin na school supplies. Pero, pwede ba tayong mag-usap saglit? Hindi pwede. May lakad pa ako. Sige, mauna na ako sa'yo ha. Marga, sandali lang. Gusto ko lang ng konting oras mula sa'yo. Hindi ko na rin kasi alam kung paano ka kukontakin. Hindi ko na matawagan cellphone number mo. Binlock mo pa ako sa mga social media account mo. Eh kasi wala naman tayong dapat pag-usapan kaya pinutol ko na lahat ng pwede nating maging communicasyong dalawa. Mahal kita at sigurado ako na mahal mo pa rin ako. Ano bang kailangan kong gawin para maging maayos ulit tayong dalawa? Wala! Kahit kailan hindi na maayos ang relasyon natin, Stanley. Walang dahilan para subukan pa natin ulit. Hindi ka ba nakakaintindi? Hindi na kita mahal. At hindi ko na kayang pakisamahan ka at ang pamilya mo. Stanley, hindi ko na nakikita yung sarili ko na ikaw ang makakasama ko hanggang pagtanda. Ayoko ng mahirap na buhay. Ayoko maghirap at sigurado na ako na yun ang mangyayari pag ikaw yung pinili ko. May problema ba dito? Bonnie, Ginugulo ka ba ng lalaking to? hindi. Mabuti pa umalis na tayo. Tara na. Marga, sandali lang. Stanley, sinabi ko nang wala na tayong dapat pag-usapan. Kaya please lang, huwag ka nang manggulo. Pero hindi pa tayo tapos mag-usap.
Sigurado ako na hindi ka nagsasabi ng totoo. Alam ko na nagsisinungaling ka lang. Alam ko na ako pa rin ang... Manahimik ka na. Ayaw kang ang kausap ni Marga. Ang kulit mo ah. Bonnie, tama na! Huwag mo itulak si Stanley! Ang kulit kasi ng bobo na to eh. Pwede ba? Tigil-tigilan mo na girlfriend ko kung ayaw mong basagin ko yung pagmumukha mo. Girlfriend? Oo! Boyfriend ko na si Bonnie. Kaya please lang, layuan mo na ako. Tigilan mo na ako, Stanley! Ayoko na talaga makita ka pa ulit! Papadudot nang may kwento noon ni Stanley sa akin ang tungkol sa pagkakatanggal ng scholarship mula sa kapatid niya ay kinabahan ako. Naramdaman ko na may mga susunod pa na pwedeng mangyari na hindi ko magugustuhan, pero kaagad ko rin yung pilit na binabaliwala. Hanggang sasabihin na nga ni Stanley na kinausap daw sila ng may-ari ng apartment na tinitirhan nila para paalisin sila doon dahil may nakabili na ng lupa nito. Doon na mas tumibay ang hinala ko na tama ang mga bagay na naglalaro sa isip ko. Lalo na nang may kwento ni Stanley sa akin na pinahirapan siya sa trabaho nila. Nagdesisyon ako na kausapin si Mami kung may kinalaman siya sa nangyayari sa buhay ni Stanley. Hindi naman nag-deny si Mami at sinabi niya na siya ang may pakana ng lahat ng paghihirap na nararanasan ni Stanley. At kapag hindi ko pa siya hiwalayan, hindi titigil si Mami sa panggugulo at pagpapahirap sa buhay ni Stanley. Saglit po akong natulala noon habang walang tigil ang pagtulo ng luha sa magkabila kong pisngi. Hindi ko rin alam kung matatawa ba ako o mandidiri kasi parang isinasabuhay ng mami ko na maging buhay na kontrabida mula sa mga teleserye. Nachichipan talaga ako. May tao palang darating sa ganung punto makuha lamang ang gusto. Hindi ko alam kung gusto bang magpa-discover ng nanay ko sa GMA o bored lamang siya. Kaya kung ano-ano nang mga naisip niyang gawin. Nakakasuka. Parang isang teleserye talaga. Ang buhay ko noon, papadudot. Teleserye na walang kasiguraduhan kung may naghihintay na masaya o malungkot na katapusan. Papadudot, hindi talaga naging madali sa akin ang desisyon na ginawa ko na pakikipaghiwalay kay Stanley. Siya lang ang nag-iisang lalaki na gusto kong makasama sa buhay hanggang sa pagtanda ko. Pero hindi ko rin kaya na patuloy siyang mahirapan ng dahil lamang sa akin. At ang masama pa doon ay nadadamay na pati ang pamilya niya. Doon ko na-realize na may mga bagay na hindi kayang labanan ng pag-ibig lang. Kasama na doon ang kapangyarihan ng pera ng isang tao na kayang kontrolin ang napakaraming bagay sa mundong ito. Nagawa nitong tapusin ang pagmamahalan at relasyon namin. Ilang buwan lang ang nakalipas mula nang makipaghiwalay ako noon kay Stanley. Sinagot ko na rin ang manliligaw ko na si Bonnie ay na rin sa kagustuhan ng mami ko. Nangako kasi si mami na titigilan na si Stanley at ang pamilya nito. Oras na sumunod ako sa mga gusto niya. Kasama na nga sa pagsunod ko sa kanya yung pagpapakasal sa lalaking hindi ko naman mahal, papadudot. Ay, mabuti naman nakatulog na si baby. Makakapagpahinga na rin ako saglit. Teka, pasado 11:00 na pala ng gabi. Bakit wala pa rin si Bonnie? Mukhang si Bonnie na yun ah. Mapuntahan nga siya sa sala. Nakakabiti naman talagang kainuman yung mga yon. Dapat talaga hindi na ako sumama sa kanila eh. Nauna pa silang malasing kesa sa akin. Mga mahihina. Bakit ngayon ka lang nakauwi? Ay, gising na pala asawa ko. Ngayon lang nakatulog si baby kaya hindi pa ako nakakapagpahinga. Kaya naman pala. Ang bango-bango ng asawa ko. Parang ready na ulit sumabak sa romansahan. Ano ba yung sinasabi mo? Tsaka pwede ba? Sagutin mo muna yung tanong ko. Bakit ngayon ka lang umuwi? Nag-text naman ako sa'yo kanina, di ba?
Sabi ko may overtime kami sa opisina, kaya malalate ako ng uwi. At kailan pa naging parte ng overtime yung paglalasing sa opisina? Bakit ba ang dami mong tanong? Hindi naman ako lasing ah. Anong hindi lasing? Halos hindi ka na nga makapagsalita ng maayos eh. Hindi nga ako lasing. Kayang-kaya ko pa nga tumatlo sa'yo bago tayo matulog. Pwede ba, Bonnie? Huwag mo nga akong halikan. Ano ba? Ano bang masama sa ginagawa ko? Mag-asawa naman tayo ah. Normal lang sa mag-asawa maglambingan, lalo na kapag galing ang lalaki sa trabaho. Baka nakakalimutan mo. 2 buwan pa lang nakakalipas mula nung mga anak ako. Eh ano naman? Ilang buwan na ako nagtitiis so wala nangyayari sa ating dalawa. Pasalamat ka nga, hindi ako nang bababae. Wow! Pinagmalaki mo pa talaga yan? Oo, bakit? Lalaki ako at may pangangailangan ako na kailangan mong ibigay. Kaya wag mo akong pinagdadamutan. Kesa naman humanap ako ng ibang babae na hahalikan. Naririnig mo ba yung sinasabi mo, Bonnie? Sinasabi ko lang kung ano yung totoo. Ngayong hindi ka nabuntis, oras na para bumawi ka sa akin bilang asawa ko. Intindihin mo naman sana na nanay ako at hindi madali sa akin na magbuntis at manganak. Ayun na nga eh. 2 buwan na mula ng mga anak ka. Kaya oras na para pagsilbihan mo ako sa kama. Bonnie, ano ba bitawan Ka na nga mag-inerti dyan. Magugustuhan mo rin naman to eh. Kailangan pa ng katawan ko ng pahinga. Please naman, tumigil ka na. Kailangan ka naman ng katawan ko. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, pagbibigyan mo ako, asawa mo ako, at responsibilidad mo na paligayahin ako sa oras na gusto ko. Naiintindihan mo? Kaya pagbigyan mo na ako kung ayaw mo na magkasakitan pa tayo dito. Papadudot, bago pa ako niligawan ni Bonnie noon ay kilala ko na siya bilang isang mayabang na tao. Uniko iho siya ng mga magulang niya at masasabi ko talagang lumaki siyang spoiled brat. Schoolmate ko siya noong elementary at high school sa isang private school at ahead siya ng 1 taon sa akin. Kilala rin siya noon bilang isang bully na estudyante na palaging may nakakaaway. Madalas ko ngang mabalita noon na palagi siyang pinapatawag sa guidance office dahil sa reklamo ng ilang estudyante sa kanya. Pero hindi siya na-kick out dahil palaging malaki ang donation na ibinibigay ng mga magulang niya para sa school. Nagkita ulit kami ni Bonnie sa burol ng isang dating teacher namin at mula noon ay palagi na niya akong kinukulit kahit alam niyang may boyfriend na ako. Nagulat na nga lang ako nang makarating kay Mami na gusto raw akong ligawan ni Bonnie. At yon ang lalong nagtulak kay Mami noon para gumawa ng paraan na masira ang relasyon namin ni Stanley. At para tuluyan ng tigilan ni Mami ang pagpapahirap sa buhay ni Stanley, pumayag na akong sagutin si Bonnie at magpakasal dito. Sinabi pa noon ni Mami na yun daw ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ang hindi niya alam, yun ang desisyon na sisira ng buhay ko noon. Ay, grabe ang traffic. Kung hindi ko lang talaga kailangan kumuha ng mga gamit ng anak ko, hindi muna ako uuwi dito sa bahay. Ay. Bonnie? Bonnie, nasan ka? Nakapagluto ka ba ng para sa hapunan? Ay! Bakit ba kasi nakakalat dito sa sala tong sapatos at medyas ni Bonnie? Muntik pa akong matalisod ng dahil dito. Saan naman kaya pumunta yun? Ang sabi niya kanina, maglilinis siya ng bahay kaya ayaw niyang sumama sa ospital. Hello, Mami? Hello anak, nakauwi ka na ba ng bahay nyo? Opo, nakauwi na po ako. Bakit kayo tumawag? May sinabi po ba yung doktor sa inyo tungkol sa kalagayan ng anak ko? Wala naman, maayos naman siya dito sa ospital. Tumawag lang ako para i-check kung nakauwi ka na. Kakauwi ko lang din po dito sa bahay. Sorry po, hindi ako kaagad nakapag-text. Niligpit ko muna po yung bumungad na kalat dito pagpasok ko. Eh bakit naman ikaw pa ang mag-aayos niyan? Wala po si Bonnie ngayon eh. Naiwan niyang makalat dito sa sala. Hindi na nga siya sumamang magbantay sa anak mo dito sa ospital. Iniwan niya pang makalat ang bahay niyo? Hayaan niyo na po. Baka may biglaang nilakad na naman po yun sa trabaho niya. Sabado ngayon na.
trabaho? Minsan po talaga may mga inaasikaso siyang trabaho kahit weekend. Sige mami, mag-aayos lang po ako dito ng konti para makapagpahinga na. Maaga po akong babalik dyan sa ospital bukas. Salamat nga po pala sa pagbabantay sa anak ko ha. Naku, wala yon. Hindi mo kailangan magpasalamat sa akin. Apo ko naman tong binabantayan at inaalagaan ko dito. Magpahinga ka na. Huwag mo masyadong isipin ang anak mo dahil ang sabi ng doktor, ligtas na siya mula sa dengue. At kailangan na lang i-monitor ang kalagayan niya dito hanggang sa payagan na siyang makalabas. O siya, sige na. Sige po mami, salamat po ulit. Bye. Oh, nakauwi ka na pala. Kadarating ko lang dito. Kumusta anak natin? Katatawag lang ni mami. Ayos naman daw yung anak natin, sabi ng doktor. Ligtas na raw siya mula sa dengue. Si maming naiwan muna doon para magbantay sa kanya. Mabuti naman ayos na yung bata. Akala ko iniwan mo siya mag-isa doon. Hindi ko naman nahayaan na maiwan mag-isa doon yung anak natin. Kailangan ko lang kumuha ng ilang gamit niya kaya napilitan akong umuwi ngayon. Eh ikaw, saan ka pala nang galing? May inasikaso lang ako sa opisina. May naging problema yung empleyado ko doon kaya hindi na ako nakatawag o nakapag-text sa'yo. Sa opisina ka ba talaga pumunta o sa babae mo? Anong pinagsasasabi mo? Sabado ngayon. Alam ko na wala kayong pasok sa opisina kapag ganitong araw. Eh sa biglaan nga nagkaroon ng problema. Kaya nagpatawag ako ng meeting para maayos ka agad yun. Gaano ba ka-emergency yan para hindi mo man lang magawang ayusin ang mga kalat dito sa bahay? Iniwan mo na lang basta dito yung sapatos at medyas mo tapos… Aray! Bonnie, ano ba? Nasasaktan ako! Bitiwan mo yung braso ko! Mas masasaktan ka kapag pinagpatuloy mo yung pagbubunga mo sa akin. Baka nakakalimutan mo. Ako nagtatrabaho para sa bahay na to. Ako ang dahilan kung bakit kumakain kayo ng anak natin. Kaya wala kang karapatan para utusan ako na gawin yung mga gawaing bahay dito. Papadudot nang tapusin ko ang relasyon namin noon ni Stanley, pinaiyagan ko na si Bonnie na manligaw sa akin. Naging maayos ang panliligaw niya sa akin at gustong gusto siya ni Mami. Kapag pumupunta siya sa bahay ay palagi nagluluto si Mami para sa kanya. Ramdam ko pa rin ang kayabangan niya dahil wala siyang ibang kinukwento noon kung hindi ang tungkol sa negosyo ng pamilya nila. Kung gaano kadami ang business nila. Kung saang panig ng mundo siya nakakapunta at kung ano-ano pa na may kinalaman sa pera niya. Sa kabila ng ganong ugali niya, sinagot ko pa rin siya at pumayag pa rin ako na magpakasal sa kanya. Mula noon ay wala na rin akong naging balita kay Stanley. Ang huling naging pag-uusap namin nung puntahan niya ako sa labas ng pinagtatrabahuhan ko para tanungin kung totoong magpapakasal na ako kay Bonnie. Sinabi ko na totoo yon at tinanong niya kung hindi ko na ba talaga siya mahal. Tinanong niya kung totoo bang basura na lamang para sa akin ang ilang taon na relasyon naming dalawa. Tinanong niya ako kung wala na ba talaga siyang puwang o pwesto sa puso ko. Binigay ko sa kanyang isang napakahirap na kasagutan noon. Nagsinungaling ako at sinabi ko na kahit kailan hindi na maibabalik pa ang nararamdaman kong pagmamahal para sa kanya. Hiniling ko na umalis na siya sa buhay ko at yun nga ang ginawa niya. Mula ng araw na yon ay hindi ko na siya nakita pa, Papa Dudut. Pakiramdam ko, Papa Dudut, si Bonnie ang naging karma ko sa lahat ng pagsisinungaling at pananakit sa damdamin na ginawa ko kay Stanley. Kasi hindi ako naging masaya sa buhay ko kasama ang asawa kong si Bonnie. Sa umpisa ng pagsasama namin kahit paano ay maayos pa ang lahat. Pero hindi nagtagal ay lumabas na rin ang totoong ugali niya. Mainitin ang ulo niya sa lahat ng gusto niya ay dapat na sundin o pagbigyan ko. Nagiging mapanakit din siya pagdating sa romansa, lalo na kapag ayaw ko siyang pagbigyan. Mula nang mamatay ang mga magulang niya ay nagsimula na rin siyang malulong sa bisyo at sa pagsusugal. Hindi nagtagal ay nalugi rin ang mga negosyo nila. Hanggang sa magsimula na rin kaming mabaon sa utang noon, kaya napilitan na akong magtrabaho. Ayaw ko na rin kasing umasa kaming mag-asawa kay Mami kaya kahit na anong pilit niya natulungan ako financially ay tumatanggi talaga ako at sinasabi ko na kaya ko namang magtrabaho para makatulong sa asawa ko.
Naging malungkot si Mami sa paghihirap na pinagdadaanan ko sa pagsasama namin ni Bonnie. Awang-awa siya hindi lang sa akin kung hindi pati na rin sa anak namin ng asawa ko. Hanggang sa marinig ko na mismo mula kay Mami ang suhestyon niyang makipaghiwalay na ako kay Bonnie. Bagay na hindi ko kaagad ginawa dahil ayokong bigyan ng broken family ang nag-iisang anak ko. Handa akong tiisin lahat ng sakit noon para lamang manatiling buo ang pamilya namin. Halos 10 taon na kaming nagsasama noon ni Bonnie at kahit kailan ay hindi ko siya nakitaan ng pagbabago sa ugali niya. Pero lahat ng bagay ay may hangganan at kasama na doon ang pasensya at pagmamahal ng isang tao. Salamat po sa mga pinamili nyo para dito sa bahay ha. Hindi na po kayo dapat nag-abala eh. Kasya naman po yung pera ko pang grocery namin. Anak, alam ko na marami pa kayong binabayaran na utang ngayon ni Bonnie mula nang magsimulang malugi ang negosyo niya. Saka hindi naman ganun karaming mga grocery ko para sa inyo kaya ayos lang yan. Nahihiya na rin po kasi ako sa inyo, Mami. Napapadalas na po yung pagdadala nyo ng mga pagkain dito sa bahay. Tapos minsan pa, kayo pa po yung nagbabayad ng tuition fee ng anak ko. Ako rin naman kasi ang nangulit sa'yo na tapusin niya na ang elementary sa private school. Kahit pa na gusto mo na siyang ilipat sa public school para makatipid ka. Ayoko lang din naman ibago ang bata. Kaya nangako ako sa'yo na tutulungan kita sa pagbabayad ng tuition fee niya hanggang sa makatapos siya ng elementary. 1 taon na lang din naman at makakagraduate na siya. Pasensya na po talaga ha. Bakit ba humihingi ka ng pasensya sa akin? Wala ka namang kasalanan sa sitwasyon nyo ngayon. Nagsusumikap ka pang ang matulungan ng asawa mo sa mga panggastos nyo dito sa bahay. Halos mapabayaan mo na nga ang sarili mo. Pinagsasabay mo ang pagtatrabaho at pag-aalaga sa anak nyo. Samantalang yung asawa mo, walang inatupag kung hindi ang bisyo niya. Hayaan nyo na po, ganun talaga si Bonnie eh. Hindi sanay na hindi tinutulungan ng mga magulang niya. Kaya mula nung nawala sila, halos nawalan na rin ang direksyon ng buhay niya. Pero nandyan pa naman kayo ng anak nyo para sa kanya. Dapat isipin niya rin na magpakatatag at ayusin ang buhay niya para sa inyo na pamilya niya. Ewan ko ba, Mami? Sa totoo lang, napapagod na rin po ako sa kanya. Pero wala naman po akong magawa kundi magpakatatag eh. Ayoko na dumating yung araw na anak naman namin ang mahirapan ng dahil sa aming dalawa ng tatay niya. Basta itong tatandaan mo. Ano man ang maging mga susunod na desisyon mo, susuportahan kita. Salamat po, Mami. Salamat po sa lahat ng tulong niyo sa amin. Ay naku, wag ka nang paulit-ulit na magpasalamat. Ginagawa ko lang ang obligasyon ko sa inyo. O sige na, aalis na ako at may kailangan pa akong daanan. Sigurado po ba kayo na hindi na kayo maghahaponan dito? Oo, hindi na. Importante yung dadaanan ko. Hindi ako pwedeng malate. Huwag mo na rin akong ihatid sa labas. Unahin mo nang magluto ng ulam para sa hapunan ninyo. Sige po, Mami. Mag-iingat po kayo ha. O ingat din kayo dito. Mauna na ako. Ay, si Mami talaga. Ang ganda ng timing. Sakto talaga tong mga gulay na bigay niya para sa pinakbet. Marga? Nandito ako sa kusina. Oh, gising ka na? Kanina pa. Ayoko lang magpakita sa nanay mo. Kaya ngayon lang ako lumabas ng kwarto. Sakto, magluluto ako ng pinakbet. Magsaing ka na habang hinahanda ko tong lulutuin ko. May pera ka ba dyan? Bigyan mo nga muna ako. Ha? Bingi ka ba? Ang sabi ko, bigyan mo muna ako ng pera. Wala akong pera dito. Pinambayad ko na ng bills natin. Walang pera pero nakapamili ka pa ng mga gulay? Huwag mo nga akong lokohin. Hindi kita niloloko. Si Mami ang bumili ng mga gulay na to. Kung lumabas ka sana ng kwarto kanina nung nandito siya, makikita mo na pinag-grocery niya tayo. Huwag mo na akong gawing tanga. Ilabas mo na yung pera mo. Babayaran ko naman eh. Akin na. Ay! Bonnie, pwede ba? Bitiwan mo nga ako. Kahit anong kap-kap ang gawin mo sa bulsa ko, wala kang makukuhang pera sa akin. At talagang gusto mo masaktan ngayon, ha? Sige, sige! Subukan mo! Marga, bitawan mo yan. Subukan mo lang na sampalin o saktan ako. Hindi ako magdadalawang isip na isaksak tong kutsilyo sa'yo! Marga, nangungutang lang naman ako sa'yo. Babayaran ko rin naman kaya bigyan mo na lang ako ng pera. Bonnie, pagod na ako! Pagod na ako sa
mong sabihin? Ayoko na! Hindi ko na kayang tiisin yung ugali mo! Maghiwalay na tayo! Papa Dudut, dumating ako sa punto na sobra na akong naaawa sa sarili ko dahil sa ginawa kong pagpapakamartir sa relasyon namin ng asawa kong si Bonnie. Madalas niya na kasi akong nasasaktan noon ng pisikal, lalo na sa tuwing uuwi siya sa bahay namin nang nakakainom ng alak. Hindi na nga siya halos nagbibigay ng pera para sa mga panggastos namin sa bahay. Madalas pa niyang kinukuha sa akin ng perang pinaghihirapan ko sa trabaho. Ang pera na tinitipid ko para sa anak ko at iba pang gastusin sa bahay. Kaya naman hindi ko na natiis lahat ng pagpapahirap na nararanasan ko kay Bonnie. At tuluyan na akong nakipaghiwalay sa kanya, Papa Dudut. Sinuportahan naman ni Mami ang desisyon ko na yon at tinulungan niya ako sa lahat ng gastusin para sa mabilis na proseso ng annulment namin ni Bonnie. Tinulungan din ako ni Mami sa pagpapalaki at pag-aalaga at pagsuporta sa anak ko. Dahil mula nang maghiwalay kami ni Bonnie, hindi na rin siya nagbigay ng kahit na anong financial o emosyonal na suporta para sa anak ko. Ayos lang naman sa akin dahil ayaw ko na rin na magkaroon ng kahit na anong koneksyon sa kanya. Sapat nang nasa tabi ko si Mami para kayanin kong alagaan at suportahan ang anak ko. Kaya lang isang pagsubok ang muling dumating noon sa buhay ko. Dahil 1 taon pa lamang ang nakakalipas mula na maghiwalay kami ni Bonnie. Nalaman ko na may malubhang sakit si Mami na hindi niya sinasabi sa akin. Matagal na pala siyang nakikipaglaban sa sakit niya na stage 3 breast cancer. Mami, aalalayan ko po kayo ha. Oh, dahan-dahan lang po sa pag-upo. Yan. Ay, Okay lang po ba ang pwesto nyo, ha Mami? O hindi po kayo komportable? ayos na ako, Marga. Salamat. Pwede na akong matulog sa ganitong pwesto ng upo ko. Gusto niyo po ba na lumipat tayo sa kwarto nyo para makatulog kayo ng maayos? Naku, hindi na. Ayoko. Okay na ako rito. Wala na akong ibang ginawa kung hindi matulog na lang ng matulog. Kailangan niyo po kasi yon para mas makapag-ipon kayo ng lakas. Parang ang lalo ako nanghihina kapag tulog ako ng tulog eh. Ay, nasaan nga pala ang apo ko? Nasa bahay po ng katrabaho kong babae. Malapit lang po sila dito. Pero nag-text na rin po ako sa kanya na nakauwi na tayo. Baka mamaya po nandito na rin po sila. Ah, hindi mo nasusunduin ang anak mo? Yung katrabaho mo na ang maghahatid sa kanya rito? Opo, Mabuti naman at napakiusapan mo siya na bantayan ang apo ko. mabait naman po yun. Tsaka magkasing edad po yung mga anak namin. Kaya sobrang close ng mga bata sa isa't isa. Nag-e-enjoy din po yung anak ko tuwing iniiwan ko siya dun sa katrabaho ko. Mabait din naman kasi ang anak mo, kaya hindi mahirap alagaan. Mas mahirap pa nga akong alagaan kesa sa kanya. Mami, hindi po totoo yan. Hindi po kayo mahirap alagaan. Sa totoo lang, nahihiya ako sa iyo, Marga. Sobrang nagiging pabigat na ako sa buhay mo. Kahit kailan, hindi po kayo naging pabigat sa buhay ko. Mami ko kayo. Kaya para sa akin, obligasyon ko na alagaan kayo kagaya ng pag-aalaga na ginawa niyo sa akin noon. Hindi lang naman to tungkol sa pag-aalaga na ginagawa mo sa akin ngayon. Ano pong ibig niyong sabihin? Marga, napakarami kong nagawa na maling desisyon sa buhay ko. At kasama na doon yung pagsira ko sa relasyon ninyo ni Stanley noon. Tama ka, na mali ako ng pagkakakilala sa taong mahal mo. At muli akong nagkamali nang pilit kitang pinakasal kay Bonnie. Mami, I'm sorry, anak ha. Sana maniwala ka na gusto ko lang talagang mapabuti ang buhay mo. Kaya ginawa ko ang mga bagay na yon. Hindi yun para sa akin. Para sa iyo sana lahat ng desisyon na ginawa ko. Para sa ikabubuti ng buhay mo. Kaya nga, naisip ko ngayon na ito na siguro ang parusa sa lahat ng mga pagkakamaling nagawa ko noon. Pinaparusahan na ako sa mga pagpapahirap na ginawa ko sa inyo ni Stanley noon. Sorry talaga, anak.
Sana mapatawad mo pa ako. Matagal ko na po kayong napatawad, Mami. Nagkamali lang talaga kayo ng pagkakakilala kay Stanley noon. Pero kahit kailan, hindi po ako nagtanim ng galit sa inyo. Salamat, anak. Salamat sa palaging pag-intindi mo sa akin. Basta ito ang tandaan mo. Ano pa man ang mangyari sa mga susunod na araw o sa mga susunod na buwan, ano pa man ang mangyari sa akin, palagi mong pipiliin ang sarili mo. Piliin mo ang dahilan para maging masaya ka. Hanapin mo ang totoong kaligayahan mo. Naniniwala ako na hindi pa huli ang lahat para sumaya ka, Marga. Hindi pa huli ang lahat para sa iyo. Papa Dudut, wala akong ibang hinihiling noon kundi maging masaya ang mga taong mahal ko. Kaya ako hiniwalayan si Stanley para tigilan na siya ni Mommy at maging mas maayos na ang buhay nila ng pamilya niya. At kaya ako rin pinakasalan si Bonnie ay para mapagbigyan si Mommy sa gusto niya. At pinapaniwalaan niyang tama. Kaya ako tiniis lahat ng paghihirap ko sa pagsasama namin ni Bonnie ay para hindi magkaroon ng broken family ang anak ko. Pero hindi ko alam kung bakit parang iba ang kapalit na mga sakripisyong ginawa ko. Parang puro paghihirap lang ang sinusukli sa lahat ng sakripisyo ko. Parang wala na akong ginawang tama sa buhay. Aaminin ko na nagkaroon ako ng malaking sama ng loob kay Mommy pero normal naman siguro yon. Dahil sa mga bagay na inakala niya na makakabuti para sa akin. At lahat ng sama ng loob na yon ay naglaho na mula nang ma-realize niyang nagkamali siya. Bumawi siya ng husto sa akin at sa anak ko. Kaya nga ayos na sa akin kahit nawala na si Bonnie sa buhay ko dahil nandiyan naman si Mommy para sa akin. Pinakita at pinaramdam niya lahat ng pagmamahal niya para sa amin ng anak ko. Pero naging napakabilis ng oras para sa kanya dahil hindi nagtagal. Iniwanan na rin kami ni Mommy at tuluyan nang sumuko ang katawan niya nang dahil sa cancer. Papadudot nangako ako kay Mommy na hindi ko ikukulong ang sarili ko sa kalungkutan sa oras na mawala siya. Nahanapin ko ang tunay na kaligayahan para sa buhay ko. Na palagi ko nang pipiliin ang sariling kaligayahan. Ngayon na ilang taon na rin mula nang mawala si Mommy ay pinilit ko nang maging maayos ang buhay at sarili ko dahil hindi madaling mawala ng isang Mommy na kakampi at nasasandalan ko sa lahat ng oras. Hanggang sa kahit paano ay muling maging magaan sa akin ang lahat. Bukod sa may natatanggap na akong maayos na financial support mula kay Bonnie na para sa anak namin, maayos din ang takbo ng mga negosyo na naiwan sa akin ni Mommy. Kabilang ang ilang stall ng roasted chicken at donut na marami na ring branches sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Nag-focus na ako sa pagnenegosyo para mas hawak ko ng oras ko at may panahon ako para sa anak ko. Maayos na ang buhay ko pero nangungulila pa rin ako sa pagmamahal ng taong sobra kong minahal noon. Sa kabila ng ilang beses na pagtataboy ko sa kanya paalis sa buhay ko. Hanggang ngayon ay umaasa pa rin ako na sana isang araw ay magtagpong muli ang landas namin ni Stanley. At kung dumating man ang panahon na yon, sana ay pwede pa naming ituloy ang aming nasirang relasyon at naudlot na pagmamahalan. Maraming salamat po sa pagbabasa nitong sulat ko at sana ay nakapag-iwan ito ng aral sa buhay ng mga nakikinig ngayong araw. Aral na huwag nating bitawan at sukuan ang taong mahal mo, lalo na kung wala namang problema sa kanila. Yung tipong gusto lang kayong paghiwalayin ng mga tao sa paligid ninyo dahil hindi nila lubos na kilala yung taong karelasyon mo. Ang mga pagsubok sa pagsasama, lagi mong mahahanapan ng paraan yan. Huwag mo agad susukuan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Marga. Maraming salamat kay Marga sa pagbibigay ng oras na makapagbahagi ng iyong kwento ng buhay dito sa aming programang Barangay Love Stories. Tunay na hindi madali ang mga pagsubok na pinagdaanan mo sa buhay.
at kahanga-hanga ang iyong naging katatagan. Lalo na nang mawala ang isa sa mga taong kinakapitan mo at nagbibigay sa iyo ng pag-asa sa buhay. Ang mami mo. Pero sa kabila ng mga hirap at pagsubok na pinagdaanan mo, naniniwala ako na darating ang araw na mahahanap mo ang kulang na nararamdaman mo sa buhay mo. Pwedeng bumalik si Stanley at muling matuloy ang naudlot ninyong kwento. O pwede ring mahanap mo ang kasiyahan na yon sa ibang tao. Sadyang mapaglaro ang mundong ito. Matuto ka lang na maghintay at manalig para sa tamang panahon na ibibigay ng poong may kapal. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan ay nagkakamali tayo sa pagkakaintindi sa kung ano talaga ang nararamdaman natin para sa isang tao. Yung akala natin pagmamahal na pero hindi pa pala. Meron din na mahal na pala natin ang isang tao pero huli na nang malaman natin dahil sobra na natin silang nasaktan, na nagiging dahilan para mapagod na silang mahalin tayo. Ang kwento na maririnig natin sa araw na ito ay mula sa sulat na pinadala ni Hansel. Isang kwento na magsisimula sa buhay niya bilang isang binatang hindi marunong maging seryoso pagdating sa babae at relasyon. Para sa kanya kasi hindi pa talaga niya nakikilala ang babaeng babasag sa pagiging babaero niya. Hanggang sa magtagpo ang landas nila ni Trish. Isang dalagang hindi basta-basta naniniwala sa mabubulaklak na salita ng mga lalaki. At dahil doon ay matcha-challenge si Hansel na makuha ang pagmamahal at tiwala ni Trish. Ang hindi niya inaasahan noon, may malaking pagbabago na mangyayari sa oras na makuha na niya ang gusto niya. Handa ka na bang marinig ang kwento ng buhay ni Hansel? Minsan ba ay nagkamali ka na rin ng pag-intindi sa nararamdaman mo? Nangyari na ba na nasaktan mo ang isang tao dahil sa maling akala mo? Si Hansel kaya? Anong naging epekto sa kanya nang sa wakas ay mapaibig niya si Trish? Naging masaya kaya silang dalawa o nagkasakitan lamang sila ng damdamin sa bandang huli? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, karamihan sa ating mga lalaki ay dumadaan sa stage ng pagiging binata na walang ibang gusto kung hindi ang maging masaya at malaya. Hindi ko po nilalahat pero masarap naman talaga sa pakiramdam na hindi tayo nakatali sa isang babae at nagagawa natin lahat ng gusto natin. Yung tipo na pwede nating pagsabay-sabayin ang mga natitipuhan nating babae sa isang relasyon. Kahit na minsan ay masakit talaga yon sa ulo kapag nagkahulihan na. Pero hindi tayo hihinto na gawin yon hanggat hindi pa natin nakikilala ang babaeng pakiramdam natin ay magpapabago sa atin. Hello Papa Dudut, just call me Hansel. 29 years old at isang ex-certified babaero ng Marikina. Hindi naman sa proud na naging babaero ako noon. Pero nagkaroon kasi ng malaking impact ang pagiging babaero ko sa naging buhay ko noon.
magpahanggang sa ngayon. College pa lamang kasi ako ay madalas na akong nagkakaroon ng sabay-sabay na relasyon. Paanong sabay-sabay? Nagkakaroon lang naman ako ng 2, 3 o minsan pa ay 4 na girlfriend ng sabay-sabay. Magaling ako magtago, maglambing at mambola. Kaya naman hindi kagad nila ako nahuhuli. At kapag sawa na ako sa mga karelasyon ko ay bigla ko na lamang silang binibitawan, Papa Dudut. Oh, Hansel, ikaw pala yan. Akala ko hindi ka na darating. Medyo na traffic lang, Larry. Saka may nangyari ding aberya kanina. Anong aberya naman yan? Teka, pasok ka pala muna. Salamat, pare. Upo muna tayo dito sa sofa. Sige. Ano nga pala yung sinasabi mo na aberya? Yung girlfriend ko kasi. Nakita niya kami nung isang dinidate ko sa may plaza kanina. Ano? Nagkita yung 2 chicks mo kanina? Oo eh. Hindi ko naman kasi alam na nandun din yung girlfriend ko. Kasi ang sabi niya, may bibilin siya school supplies. Kaya ang akala ko nasa mall siya. Yung pala, sa plaza lang din siya pupunta para mamili. Ano namang sumunod na nangyari nung magkita sila? Eh di syempre nag-away yung 2. Muntik na nga magsabunutan eh. Mabuti napigilan mo yung 2 yun. Buti talaga. Kasi kung hindi, baka trending na kaming 3 ngayon sa social media. Kaya lang, ayun nga. Pagkatapos mag-walkout ang dinidate ko, nasampal naman ako ng girlfriend ko. Ex-girlfriend ko na pala. Kasi nakipag-break na rin siya kanina. Kaya naman pala namumuli ang kanang pisngi mo. Ngayon ko lang napansin. Ang sakit nga pare. Pero naisip ko na okay na rin yun. Kasi gusto ko na rin naman makipag-break sa kanya. Umahanap lang ako ng tiyempo. Grabe ka pare. 2 buwan mo palang nagiging girlfriend yun, di ba? Oo. Kaya lang wala eh. Nagsawa na kaagad ako. Kailan ka ba hindi nagsawa kaagad sa isang babae? Swerte na nga na tumagal ng 3 o 4 na buwan ng relasyon nyo. Ang bilis mong magsawa eh. Ewan ko ba? Nag-effort naman ako na patagalin ang relasyon pero ayun, ako na talaga yung bumibitaw. Kesa mas lalo pa ako makasakit ng babae, mas okay nang hiwalayan ko na lang kaagad. Sa bagay, may punto ka naman dyan. Sa hiwalayan lang din naman mapupunta ang lahat, unahan mo na. Pero kailan ka kaya talaga magtitino? Matino naman ako ah. Mukha lang matino pero hindi talaga. Mula pa nung college tayo hanggang ngayon, wala ka pa rin sineseryosong babae. Sabi ko naman sa'yo, nag-effort talaga ako na magseryoso. Bilis ko lang talaga magsawa. Naku, sigurado ako, makakahanap ka rin talaga ng katapat mo. Sana nga. Kasi gusto ko na rin talaga magseryoso. Wala lang talaga ako makita na babaeng makakapagpatino sa akin. Bakit? Kapag nakilala mo na ba siya, magtitino ka na talaga? Oo naman. Yun lang naman ang hinihintay ko eh. May babaeng makapagpatino sa akin. Yung babaeng paghihirapan ko at mamahalin ko ng totoo. Nakakasawa na rin kasi maging chick boy. Hirap din kasi talaga maging gwapo. Yabang naman ito. Kapag ikaw talaga nakahanap ng sinasabi mong babae, magpapainom ako sa buong tropa natin. Kaya lang parang matagal pa yon. Makakapag-ipon pa ako. Kasi hanggang ngayon, laro pa rin ang tingin mo sa pakikipagrelasyon. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina. Hindi talaga ako proud sa pagiging babaero ko. Pero sa totoo lang ay hindi ko rin talaga mapigilan ang gawain ko na yon. Siguro kasi nakasanayan ko na yon mula noong binatilyo pa lamang ako hanggang sa nagtrabaho na ako. Mabilis din ako magsawa pagdating sa relasyon at babae. Swerte na nga na tumagal ng 4 na buwan ang relasyon ko sa mga babae. Dalawa lang din ang madalas na dahilan kung bakit natatapos ang relasyon na yon. Nagsasawa ako o kaya ay nahuhuli ako ng mga karelasyon ko
na pinagsasabay-sabay ko sila. Papadudot, marunong din naman akong mag-guilty. Hindi porket babaero ako ay wala na talaga akong konsensya. Hindi ko rin naman talaga ginugusto na masaktan sila. Pero ako kasi yung tipo ng lalaki na kapag gusto ko ang isang babae ay nililigawan ko kaagad. Kaya lang palagi naman nila akong sinasagot kaagad. Alam niyo yon, walang thrill masyado kasi hindi sila nagpapakipot. Hindi sa pagyayabang pero malakas kasi talaga ang datingan ko. Bukod sa gwapo ako ay maganda rin ang pangangatawan ko dahil mahilig akong mag-workout sa bahay namin, Papa Dudut. Pare, ang sarap talagang gumawa ng lumpiang Shanghai ng mami mo. The best! Lahat naman ng mga nilulutong pagkain ni Mami, masarap para sa'yo. Tama ka dyan. Pero itong lumpiang Shanghai talaga ang pinaka-the best. Uy, pa-take out ako nito mamaya ha. Sige, sasabihin ko kay Mami. Kasi marami naman silang ginawang Shanghai para dagdag sa handa ngayong piyesta. Lumpiang Shanghai din kasi ang palaging pinakamabilis maubos sa mga hinahanda naming pagkain. Kaya ang sabi ni Mami, mas dadamihan pa niya ang iluluto nilang ganyan ni Tita. Ayos, may pagkain na naman ako hanggang bukas. Sayang nga, di nakapunta si na mama mo dito ngayon. Pero mag-take out ka na rin ng ibang pagkain mamaya para kina Tita. Sige, salamat pare. Pare, napansin ko na wala ka yatang kasamang chika babe ngayon. Akala ko ba may dinedate ka ng bago? Meron nga, kaya lang na-turn off kagad ako eh. Bakit naman? Sobrang clingy. Hindi ko pa nga girlfriend, tinatadtad na ako ng mga text sa tawag. Baka naman tinamaan lang talaga sa'yo kaya ganon. Okay lang naman, pero parang masyadong mabilis. 1 linggo pa lang kami nagde-date. Ang lakas na kagad ng tama sa akin. Tapos ang lakas pang mag-guilt trip kapag hindi ko nire-replyan. Keso hindi na raw siya kumakain ng maayos dahil sa akin. Sana raw hindi ko na siya dinate kung iiwan ko lang din daw siya sa ere kasi nahihirapan daw siya. Tapos kung ano-ano pang kadrama ng sinasabi. Para lang talaga mag-reply ako sa kanya. Nire-replyan mo naman ba? Paminsan-minsan kapag trip ko. Pero kapag hindi siya tumigil sa pangungulit sa akin, ibablock ko na talaga ang number niya. Ibang klase ka talaga, Hansel. Palaging may expiration date yung mga babaeng dinedate mo. Sabi ko naman sa'yo, naghihintay lang din ako ng babaeng makakapagpatino sa akin. At nararamdaman ko na malapit ko na siya makilala. Sana nga pare. Nang mabawas-bawasan naman ang mga babaeng nasasaktan ng dahil sa'yo. Grabe ka naman, nasasaktan talaga? Oo, alam ko naman na ilang babae na rin talaga ang pinaiyak mo nang dahil dyan sa pagiging babaero mo. Kaya excited na rin talaga akong makilala yung totoong magpapatino sa'yo. Ewan ko sa'yo, dami mo naman sinabi. Larry, pinapaabot ng mami mo tong buko salad para sa inyo ng kaibigan mo. Baka raw kasi maubos ka agad kaya sinabihan niya ako na dalhin na dito sa inyo. Uy, sakto. Thank you, Trish. Kanina ko pa nga inaabangan to na ilabas ni Mami eh. Wala yon. Tama naman kasi ang mami mo na mabilis tong maubos kaya nagdala na ako dito sa inyo. Pare, sino yan? Ang ganda. Pinsan ko yan. Huwag mo nang taluhin. Pero sige, ipapakilala na rin kita. Sigurado naman ako na wala kang pag-asa dyan. Trish, si Hansel nga pala, tropa ko. Hansel, si Trish, pinsan ko. Dito muna siya nakatira sa amin habang wala pa siyang trabaho. Hi Trish, nice to meet you. Pwede ba kitang makamayan? Nice to meet you din. O sige, babalik muna ako sa kusina kasi may inaayos pa ako doon. Excuse lang ha. Grabe, hindi man lang nakipag-shakehan sa akin kahit inabot ko na tong kamay ko. Napahiya ako dun ha. Sabi ko naman sa'yo, suplada yan eh. Kumain ka na nga lang dyan. Kesa yung pinsan ko pa yung pinagtitripan mo. Papadudot kung ilalarawan ko po si Trish ay masasabi ko na hindi naman talaga siya sobrang ganda o sobrang sexy. Maliit lamang siyang babae. Medyo malaki ang mga mata niya, maliit ang ilong at may 2 pa siyang sungki na mga ngipin. Hindi rin siya yung tipo kong babae at malayo ang itsura niya sa mga naging ex-girlfriend ko. Kumbaga hindi siya pasado talaga sa standard ng mga babaeng gusto kong ligawan. Pero ng araw na yon ay nakuha niya kaagad ang atensyon ko. Ang laki nga ng ngiti sa mga labi ko nang ipakilala siya sa akin ni Larry. Malakas din ang naging kaba ng dibdib ko na noon ko lamang naramdaman at aaminin ko
na kinilig ako nang bahagya niya akong nginitian. Yun ang unang pagkakataon na nakaramdam ako ng ganong kilig nang dahil sa isang babae. Kahit pa sinabi ni Larry na wala akong mapapala kapag pinormahan ko si Trish. Sinabi ko sa sarili ko noon na gagawin ko ang lahat para makuha ang atensyon niya, Papa Dudut. Papa Dudut, kinulit ko nang kinulit si Larry na tulungan ako sa pagporma ko sa pinsan niya. Ayaw talaga niya noong una kasi alam niya kung gaano ako kababaero. Pero dahil kilala niya ang pinsan niyang si Trish na hindi mabilis mabola, ay sinabi niya na bahala na raw ako sa magiging diskarte ko. Kasi sigurado raw si Larry na mahihirapan akong magpapansin kay Trish. Kaya naman naging madalas ang pagtambay ko sa bahay nila na dati ay hindi ko naman ginagawa. Pasimple ko rin kinakausap noon si Trish para makuha ang atensyon niya, pero palagi akong bigo. Palagi kasing isang tanong isang sagot lamang siya sa akin. Malamig din kung makipag-usap siya at para bang walang gana kapag sumasagot siya sa mga tanong ko. Kagaya ng kumusta ba siya, nakatulog ba siya ng maayos, kung sanay na ba siya dito sa Maynila at kung ano-ano pa. Pinapakita niya sa akin na hindi talaga siya interesado na kausapin ako, Papa Dudut. Hoy pare! Oh, Hansel! Ang aga mo naman yatang dumating ngayon dito sa bahay. Ang sabi mo kasi nung nakaraan, gusto mo nang maaga tayo maglaro ng basketball para hindi masyadong mainit. Nasabi ko nga yun. Pero nasanay kasi ako na palagi kang late dumarating dito sa bahay. Eto naman parang ayaw pa yatang napaaga ako ah. Hindi naman. Lika, pasok ka. May tinatapos lang akong report sa laptop. May email kasi sa akin yung boss ko kanina. Sige lang, tapusin mo na muna yan. Hihintayin kita habang nakaupo ako dito sa sofa. Alam mo, naninibago talaga ako na ang aga mo ngayon. Wala rin naman kasi ako ibang gagawin sa bahay namin. Tapos ang bagal pa ng internet connection sa amin, kaya hindi rin ako makapaglaro. Buti na lang dito. Hindi masyadong mabagal kaya matatapos ko kaagad tong report ko. Okay lang naman kahit hindi mo masyadong bilisan. Alam mo naman na hindi ako mainipin. Alam mo namang sanay ako naghihintay na matapos ka sa ginagawa mo. Hihintayin mo ba talaga ako na matapos dito sa ginagawa ko o may iba kang pakay kaya ang aga mong pumunta dito sa bahay? Ha? Ano namang ibig mong sabihin dyan, Larry? Sus, kunwari ka pa. Ang likot nga ng ulo mo habang nakaupo ka dyan sa sofa eh. Hindi ka mapakali na para bang may hinahanap kang ibang tao dito sa bahay. Bakit kasi hindi mo nalang itanong sa akin ng diretso kung nasan si Trish? Para di na sumakit yung leeg mo sa ginagawa mong paglingon-lingon dyan. Nasa na nga ba si Trish? Parang kagabi, hindi ko rin siya nakita nung dumaan ako dito para sunduin ka mag-gym ah. May trabaho na nga kasi si Trish, di ba? Oh, tapos? Ayun, medyo nakapag-ipon na siya ng konti kaya umupa na siya ng maliit na apartment na titiran niya. Malapit lang dun sa kung saan siya nagtatrabaho ngayon. Ibig sabihin, wala na talaga siya dito sa bahay niyo? Parang ganun na nga. Kasi kinuha niya na rin halos lahat ng gamit niya dito eh. Ano ba naman yan? Sayang naman. Okay nga yun kasi mas mapapalayo siya sa'yo at sa mga pambobola na gagawin mo sa kanya. Grabe ka naman sa akin, Larry. Sinasabi ko lang din naman ang totoo. Saka wala ka rin mapapala dun sa pinsan ko. Sinasabi ko na sa'yo, iba siya sa mga babaeng niligawan o naging karelasyon mo. Hard to get yung si Trish. At marami nang maniligaw niya ang sumuko na mapasagot siya. Ayun na nga. Kaya mas lalo ako na-challenge kasi palagi niya akong tinatarayan at sinusupladahan. Siya lang yata yung babaeng pinupormahan ko na hindi nagwapuan sa akin kahit konti. Iba nga kasi si Trish pare. Bukod sa pa-hard to get siya, priority niya rin ang pagiging breadwinner niya. Kaya kung balak mo talaga siyang ligawan, ihanda mo na rin ang sarili mong mabasted. Papa Dudut, kagaya ng sinabi ni Larry ay iba talaga si Trish sa mga babaeng niligawan at naging karelasyon ko. Parang hindi talaga umiepekto sa kanya ang karisma ko. Hindi kagaya sa ibang pinormahan ko. Parang ang nakikita niya lamang sa akin kapag magkaharap kami
ay isang malaking red flag. Pakiramdam ko nga noon ay hindi ko na masyadong naayos ang sarili ko. Bigla tuloy ako naging conscious sa itsura ko. Kumakapal na yata ang wrinkles sa mukha ko at wala na yata sa uso ang ayos ng buhok ko. At kailangan ko na yatang maglaan ng maraming oras sa pag-workout para sa katawan ko. Kasi hindi ko maisip kung bakit hindi ako magawang bigyan ng maayos na atensyon ni Trish. Yung ibang ang babae, sila pa ang nagpapapansin para lamang makuha ang atensyon ko. Sila ang gumagawa ng paraan para kausapin at i-date ko sila. Pero si Trish ay palagi niyang pilit na iniiwasan na magkaharap at magkausap kaming dalawa, Papa Dudut. Ang tagal naman ng pinsan mo, Larry. Malapit na raw siya, kaya relax ka lang dyan. Masyado kang kinakabahan eh. Ha? Sino mo sabing kinakabahan ako? Bakit? Hindi ba? Siyempre hindi. Bakit naman ako kakabahan? Aba, ewan ko sa'yo. Panay kasi ang inom mo ng tubig. Mainit kasi dito sa loob ng restaurant kaya napapainom ako ng tubig. Okay, sabi mo eh. Pero alam mo, dapat nga ako yung kabahan kasi hindi alam ni Trish na ikaw ang kasama ko ngayon. Ang akala niya, yung isang pinsan namin ang kasama ko at hindi ikaw. Tapos iiwan ko pa kayo dito mamaya. Kaya ikaw na ang bahalang dumiskarte sa kanya ha. Kasi baka hindi ko na ulit magawa to. Ako nang bahala dun. Alam mo naman na magaling ako pagdating sa party na yan. Talaga? Magaling? Kaya ba kinailangan mong humingi ng tulong sa akin ngayon? Grabe naman kasi yung pinsan mo pare. Pakiramdam ko, pangit na pangit siya sa akin kaya lagi niya ako sinusupladahan. Sabi ko nga kasi sa'yo, hindi siya kagaya ng ibang babae na mabilis makuha. Parang ito na yata yung pinakamatagal na panliligaw na ginawa ko sa tanang buhay ko. Oh, di ba? Nakahanap ka rin ng katapat mo? At pinsan ko pa talaga. Teka pare, nandiyan na si Trish. Nakita ko na siyang pumasok dito sa resto. Ayan, naglalakad na siya palapit dito sa table natin. Sige, uubusin ko lang tong tubig sa baso ko. Hi Larry, sorry medyo late ako. Ayos lang, upo ka na. Hi Trish. Oh, ba't nandito yan? Saka nasa na yung pinsan natin? Sabi mo kasama natin siya magla-lunch ngayon. Hindi na raw siya makakapunta kasi may biglaang lakad siya. Actually, ako rin. Bago ka dumating, tumawag yung boss ko. May pinapagawa sa akin sa opisina ngayon. Pupunta ka ng opisina ngayon? Eh di ba wala ka namang pasok kapag Sabado? Oo, pero kailangan ko pa rin pumunta dun ngayon. Kasi mapapagalitan ako kapag hindi ko ginawa yung report na sinasabi niya. Biglaan nga eh. So ibig sabihin, pinapunta mo ako dito para makipag-date dyan sa kaibigan mo? Parang gano'n na nga. Ang ibig ko sabihin, babawi na lang ako next time. Oh, Hansel, ikaw nang bahala dito sa pinsan ko ha. Alis na muna ako. Bye sa inyo. Bye Larry. Ingat ka. Salamat ulit. Ay, Anong gusto mong kainin Trish? Ito ang menu oh. sugpa ako. O sige, ako na lang o-order. Ang sabi ni Larry, mahilig ka raw sa pasta at burger. Gusto mo, yun na lang ang ordering ko para sa'yo? Bahala ka. Sa drinks, anong gusto mo? Busog nga kasi ako kaya ikaw na lang pumili dyan sa menu. Kulit mo naman eh. Sige, hindi na ako magtatanong. Tatawag na lang ako ng waiter para maka-order na ako ng pagkain natin. Waiter! Papa Dudut, habang tumatagal ay mas lalo akong nahihirapan na pormahan si Trish dahil sa pagkakasuplada niya at pagtataray niya sa akin. Kaya naman kinulit ko talaga ng kinulit si Larry na tulungan ako sa pinsan niya. Hindi ko talaga siya tinigilan hanggang sa wakas ay pumayag na siya na iset ako ng date kay Trish. Ayaw kasing pumayag ni Trish na magde-date kami. Tapos palagi niya rin akong tinataboy kapag nilalapitan ko siya. Kaya si Larry na lamang talagang naisip kong paraan. Para kahit papaano ay malapitan at makausap ko ng matagal si Trish. Kaya lang Papa Dudut, hanggang sa date na yon ay wala pa rin akong masyadong napala.
Hindi ko naman iniisip na mahahawakan ko na ang kamay niya noon o kaya ay mapapasagot ko na kaagad siya ng araw na yon. Pero ang gusto ko lang talaga ay yung makapagkwentuhan kami ng maayos at mas matagal. Gusto ko na mas makilala pa namin ang isa't isa. Pero hanggang sa mga oras na yon ay naging tahimik at suplada pa rin sa akin si Trish, Papa Dudut. Papa Dudut, sa kabila ng pagtataray at pagsusuplada sa akin ni Trish ay hindi pa rin ako sumuko. Mas lalo pang nahuhulog ang loob ko sa kanya. Hindi ko nga maintindihan pero hindi talaga siya maalis-alis sa isip ko. Sobrang lakas ng tama ko sa kanya kaya hindi rin kagad ako sumuko. Yun din kasi talaga ang gusto ko, yung pinaghihirapan ko na mapasagot ang isang babae. Kaya rin siguro mabilis na lumalim ang nararamdaman ko para sa kanya dahil sa ganong ugali niya. Papadudot na lamang ko noon na malapit lang pala sa pinagtatrabahuhan ko ang kumpanya kung saan siya nagtatrabaho. Sinabi rin sa akin ni Larry ang schedule ni Trish na minsan itong nabanggit sa kanya. Kaya naman naisipan ko siyang sunduin sa oras ng out niya sa trabaho. Nagkataon naman na habang naglalakad siya sa may gilid ng kalsada ay may biglang humablot ng bag niya na nakita ko at kaagad kong hinabol. Nagawa kong maabutan ng snatcher at bago ko naagaw ang bag sa kanya ay nagawa akong suntukin ito ng 2 beses. Na dahilan para dumugo ang labi ko, Papa Dudut. Aray! Nako, sorry. Napadiin ba yung dikit nitong ice bag na hawak ko sa pasamo sa muka? Oo, kaya medyo masakit. Sorry talaga ha. Dadahan-dahanin ko na lang. Ayos lang. Pero thank you talaga kasi hinabol mo yung snatcher na humablot sa bag ko kanina. Dapat nga hindi mo na ginawa yun eh. Bakit naman? Para hindi ka na nasaktan ng siraulo na yun. Tignan mo, nagkapasa ka pa tuloy. At least naibalik ko sa iyo yung bag mo, di ba? Oo nga, paano kung hindi lang yan ang inabot mo dun sa snatcher na yun? Paano kung may dala pala siyang baril o kutsilyo? Paano kung mas masama ang ginawa niya sa'yo? Naku Hansel, hindi ko talaga mapapatawad ang sarili ko kapag nangyari yun. Pero hindi naman nangyari, di ba? Pasalang naman ang inabot ko sa mokong na yun. Ang totoo, sulit nga ito mga pasa sa mukha ko ngayon eh. Ha? Anong ibig mong sabihin? Kasi kung hindi ako magkakapasa, hindi mo ako kakausapin na maayos kagaya ngayon. Kinakausap naman kita ng maayos dati pa. Sa bagay, maayos naman talaga yun. Kinakausap mo lang ako na may halong pagsusuplada at pagtataray. Ganun talaga. Alam ko naman kasi kung saan papunta yung paglapit-lapit na ginagawa mo sa akin. Hindi ako pumunta dito sa Maynila para maghanap ng love life. Wala rin akong time makipagrelasyon sa kahit na sino. Kahit gwapo ka, ayoko maging boyfriend ka, no? Alam ko kaya ang history ng pagiging babaero mo. Teka, ano ulit yung sinabi mo? Nagagwapuhan ka sa akin? Di may diferensya siguro yung tenga mo kaya mahina yung pandinig mo. Siguro nga, mali lang talaga ako ng pagkakarinig. Pero thank you kasi niyaya mo ako dito sa apartment mo. Tapos ginagamot mo tong mga pasa ko. Wala yun. Buwis buhay din naman yung ginawa mong pagbawi sa bag ko kanina. Kaya thank you din. Kung wala ka kanina, baka umiyak na ako ngayon dahil sa nawalang bag ko. Wala namang malaking halaga sa bag ko. Pero andun lahat ng mga ID ko eh. Ang hirap kaya kumuha ng ID ngayon. Sinabi mo pa. Yun din ang nasa isip ko kaya gusto kong mabawi itong bag mo. Anong ibig mong sabihin? Iniisip mo na wala talagang lamang pera yung bag ko? Grabe naman pala yung tingin mo sa akin, Hansel eh. May pera naman ako kahit papano. Hindi nga lang ganun karami. Pero sapat na para hindi ako magutom dito sa apartment ko. Palabiro ka rin pala, no? Pero alam mo, may isa pa akong napansin sa'yo. Ano naman yun? Mas cute ka kapag umingiti ka ng ganyan. Lalo na kapag lumalabas yung 2 sungki mong ngipin. Ewan ko sa'yo. Alam mo, mabuti pa. Ipagtimpla muna kita ng juice. O etong ice bag. Ikaw munang maglagay niyan sa pasamo sa muka. Papadudot yon ang unang pagkakataon na nagkausap kami ng matagal ni Trish. At sobrang natuwa na kaagad ako. Dati kasi bilang na bilang lang ang mga salitang lumalabas sa bibig niya kapag magkasama kami.
Pero nang gabi na yon ay parang ibang Trish ang nakasama ko. At doon ko nalaman na madaldal at palabiro rin pala talaga siya. Hindi siya yung tipo na boring kasama. Kaya naman kahit nagkaroon ako ng sugat at pasa sa mukha ko, sulit naman dahil nakasama ko si Trish. Mula din noon Papadudot ay pumayag na si Trish na sunduin at ihatid ko siya sa trabaho. Nagkaroon din kasi siya ng trauma sa mga tao malapit sa may sakayan ng jeep. Pakiramdam niya raw ay palagi siyang gagawa ng masama. Kaya naman tinanggap niya ang alokon na pagsundo at hatid sa kanya. Doon kami mas nagkakausap ng matagal at doon ko rin talaga siya unti-unting mas nakilala, Papadudot. Dahan-dahan sa paglalakad, Trish. Baka may tumuklaw na ahas sa'yo dito. Madamo pa naman. Uy, seryoso ba? May ahas talaga dito? Joke lang, walang ahas dito. At kung meron man, mauna na ako magpatuklaw bago ka pa nila malapitan. Siyempre, hindi ko hayaang masaktan ka ng kahit na sino o kahit anong hayop. Ewan ko sa'yo. Nasa na ba kasi tayo at ayaw mo pang tanggalin tong piring sa mga mata ko? Malapit na tayo. Chill ka lang dyan. Kanina mo pa sinasabi yung malapit na eh. O eto, nandito na tayo. Talaga? Pwede ko na bang tanggalin tong piring ko ngayon? Teka, excited lang masyado? Nangangati na kasi tong noo ko dahil dito sa piring ko eh. Sige eto, tatanggalin ko na ha. Okay. Sana magustuhan mo ang sorpresa ko para sa'yo. Tatanggalin ko na tong piring mo ha. 1, 2, 3. Happy birthday, Trish! Grabe, Hansel. Ang ganda naman ng sinetap mo na table para sa ating dalawa dito sa tabing dagat. May petals pa sa paligid. Ang ganda ng mga ilaw. Tapos may kandila sa ibabaw ng lamesa. Para naman tayong nasa isang sosyal na restaurant. Sobrang special ng dinner na to. Alam mo namang espesyal ka sa buhay ko. Kaya gusto ko na gawing mas espesyal ang mga importanteng araw sa buhay mo. O tara, upo ka na dito. Salamat. Paano mo nagawa to? Ang ibig kong sabihin, yung ganito ka-special na dinner malapit sa may tabi ng dagat? Kaibigan ko kasi yung manager dito sa beach resort. Umayag siya na mag-set up ako ng table dito para sa dinner natin. Tinulungan pa nga ako ng staff niya para maayos ang mga to kanina. Grabe naman ang effort na ginawa mo dito, Hansel. Sinabi ko naman sa'yo, espesyal ka sa akin. Kaya gagawin ko lahat para mapasaya ka lang. Palagi mo naman akong napapasaya. Wala yatang araw na magkasama tayo na hindi mo ako napapangiti. Yun naman talaga ang gusto kong mangyari. Yung mapalitan na masasayang bagay ang hindi magandang pagkakilala mo sa akin. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yun kasi matagal nang nagbago yung first impression ko sa'yo. At napatunayan mo na sa akin na nagbago ka na talaga. Kaya palagi akong masaya kapag kasama kita. Pakiramdam ko, safe ako palagi pag nasa tabi kita. At ngayon, sigurado na ako na hindi ako masasaktan kapag sinagot kita. Teka, tama ba yung narinig ko? Oo, sinasagot na kita, Hansel. At mula ngayon, boyfriend na kita. Yun! Hindi ako makapaniwala na girlfriend na kita! Woo! Girlfriend ko na si Trish! Uy, huwag kang sumigaw, nakakahiya. Sorry, hindi ko lang mapigilan kasi sobrang saya ko talaga. Basta, promise, kahit kailan, hindi kita sasaktan. At walang sino man na makakapanakit sa'yo hanggat kasama mo ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Hansel. Papadudot nang sabihin pa lang ni Trish na pumayag na siyang manligaw ako sa kanya ay parang gusto na kaagad lumabas ng puso ko mula sa dibdib ko dahil sa tuwang nararamdaman ko. Natawa pa nga si Trish noon dahil napasigaw pa ako sa tuwa. Yung sigaw ko raw ay para bang sinasagot ko na siya. Kaya talaga namang pinagbutihan ko ang panliligaw ko sa kanya. Walang araw na hindi ko siya hinahatid sundo mula sa apartment papunta sa trabaho. Kapag wala kaming pasok sa trabaho ay pinapasyal ko siya sa mga lugar na alam kong magugustuhan niya.
At binibigyan ko siya ng mga regalo kagaya ng mga libro ng paborito niyang writer at figurine na koleksyon niya. Pinaramdam ko sa kanya kung gaano siya ka-espesyal sa buhay ko. Kaya ng araw na sagutin niya ako ay medyo naluha na rin ako noon. Dahil iba talaga ang saya na nararamdaman ko, Papa Dudut. Para bang noon lang ako nakaramdam ng ganong klase ng pagmamahal sa tanang buhay ko. Lalo na nang aminin ni Trish na matagal na rin siyang may espesyal na pagtingin para sa akin. Pinipigilan niya lang yon dahil nga hindi maganda ang pagkakakilala niya sa akin. At hindi rin niya priority ang pakikipagrelasyon sa isang lalaki. Pero nangako ako sa kanya na iingatan ko ang pag-ibig na pinagkatiwala niya sa akin, Papa Dudut. Papa Dudut, walang kasing saya ang puso ko sa unang mga buwan ng relasyon namin ni Trish. Noong ko lang ulit naramdaman yung ganong klase ng saya at kilig sa isang babae. Palagi ako nag-i-effort na mga sorpresa para sa kanya. Gusto ko kasi na palagi ko rin siyang napapasaya. Makita ko lamang ang simpleng ngiti niya ay kumpleto na kaagad ang buong araw ko. Tapos isang araw lang kaming hindi magkita, pakiramdam ko, isang buwan ko na siyang hindi nakakasama. Ramdam ko talaga na mahal ko siya noon, Papa Dudut, na seryoso na ako sa relasyon naming dalawa. At marami na akong nabubuong mga plano para sa future namin. Kaya lang ang hindi ko maintindihan noon ay kung bakit parang may expiration talaga ang relasyon para sa akin. Akala ko ay nabasag na ni Trish ang pagiging chick boy ko at napatino na niya ako. Akala ko ay hindi na ako magsasawa sa relasyon naming dalawa, pero habang tumatagal kasi noon, nararamdaman ko sa sarili ko na may nagbabago na sa nararamdaman ko para sa kanya. Ayoko mang aminin pero unti-unti na noong nababawasan yung sobrang pagmamahal ko para kay Trish, Papa Dudut. Oh, Trish! Hi Hansel! Anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Dinadalaw ka. Kasi sabi mo sa akin kagabi masama yung pakiramdam mo. Oo nga, pero di ba may pasok ka ngayon sa trabaho? Nag-leave muna ako para mapuntahan kita dito sa inyo. Ganun ba? Lika, pasok ka na. Uy, may dala nga pala akong lugaw at pandesal. Naisip ko na baka hindi ka pa nag-aalmusal, kaya bumili ako nito sa nadaanan kong karinderya at bakery. Kumain na ako kanina bago umalis si Mama. Okay. Mamaya mo na lang siguro kainin to. Ilalagay ko na lang muna dito sa lamesa. Sige, lagay mo lang dyan. Ay, makaupo nga muna dito sa sofa. Ang sakit pa rin ng balikat ko dahil sa pag-workout ko nung isang araw. Gusto mo masahihin ko yung balikat mo? Di na, okay lang ako. Hayaan mo na akong masahihin ka para mabawasan naman yung sakit dyan sa balikat mo. Ikaw na rin ang nagsabi na magaling akong magmasahe, di ba? Pero hindi na nga kailangan. Hansel, baka kasi guminhawa ang pakiramdam mo pag minasahe kita. Bakit ba ang kulit mo? Sinabi nang wag na eh. Bingi ka ba? Bakit ka nagagalit? Paulit-ulit ka kasi. Sorry, concerned lang naman ako sa'yo. Pero sige, hindi na ako mangungulit. Magtitimpla na lang ako ng kape. Gusto mo ba pagtimpla rin kita? Sige, yung hindi masyado matamis. Okay. Hello? Hi, babe! Bakit hindi ka nagre-reply sa mga text ko sa'yo? Lara? Oo, ako nga! Nakitawag lang ako sa cellphone ng pinsan ko kasi wala na akong extra load eh. Tapos naka-offline ka naman sa messenger kaya hindi kita matawagan doon. Sorry, medyo kagigising ko lang. Grabe, ang haba naman ng tulog mo. Siguro nag-iipon ka ng lakas para sa date natin mamaya, no? Ganun na nga. Anong oras mo pala ako susunduin dito sa apartment ko? Siguro mga 7 p.m. I-message na lang kita mamaya kapag paalis na ako dito sa bahay. O sige, agahan mo na rin para mas marami tayong oras mamaya ah. Bye! Bye. Sino yung tumawag? Ha? Yung ano, katrabaho ko.
Sino katrabaho mo? Si Carl. Bakit ba tinatanong mo pa kung sino? Wala lang, curious lang ako. Narinig ko na aalis ka pala mamaya. Saan ka pupunta? Sa bahay ni Carl. Kasi birthday celebration niya mamaya. Uy, akala ko ba masama ang pakiramdam mo? Magiging okay na rin naman siguro ako mamaya. Huwag ka nang umalis, magpahinga ka na lang dito sa bahay. Hindi pwede kasi nangako na ako sa kanya. Pero baka kasi mabinat ka pa. Kaya mas okay na dumito ka na lang sa bahay niyo. Pwede ba, Trish? Tigilan mo nga yung pangingialam mo sa buhay ko. Baka nakakalimutan mo. Girlfriend lang kita. Sorry, concern lang naman ako sa'yo. Oh, ito na yung kape mo. Di na yan masyadong mainit, kaya pwede mo nang inumin. Papadudot mula nang maging girlfriend ko si Trish ay napansin ko ang pagiging clingy niya. Siguro kasi ako yung first boyfriend niya. Hindi kasi talaga siya nagpapaligaw mula high school hanggang college. At iwas din siyang magka-boyfriend kahit nagtatrabaho na siya. Kasi priority niya raw na tulungan ng parents niya na mapagtapos ng pag-aaral ang mga kapatid niya. Ang kwento pa nga niya noon ay nangako raw siya sa sarili niya na hindi papasok sa isang relasyon hanggat hindi pa tapos sa kolehiyo ang kapatid niyang sumunod sa kanya. Pero lahat ng plano niya ay nagbago nang makilala niya ako. Lalo na nga nang hindi na niya napigilan ang sarili niya na tuluyang mahulog sa akin. Wala namang problema sa pagiging clingy ni Trish, Papa Dudut. Hindi rin naman siya yung unang babae na naging ganon kaklingy sa akin pagdating sa relasyon. Kaya lang kasi pakiramdam ko noon ay bigla akong nawala ng challenge sa kanya. Habang tumatagal ay nawawala na sa pakiramdam ko yung dahilan kung bakit naging porsigido kong mapalapit sa kanya. Hindi ko na mahanap sa sarili ko kung bakit nga ba ako nag-e-effort na ligawan at mapalapit sa kanya. Unti-unting nawawala yung kilig na dati kong nararamdaman para sa kanya. At kasunod ng paglalaho ng kilig na yon, yung malalim na pagmamahal na pinangako kong ibibigay ko sa kanya sa panghabang buhay. At doon ako nagsimulang manlamig sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko na masyadong sinasagot ang mga text messages niya. Hindi na ako masyadong sumisipot sa mga date namin at ang mas malala pa doon, bumalik ako sa gawain ko na pambababae. Kapag hindi ko siya sinisipot sa date namin ay may kasama na akong iba noon o kaya ay nasa bar ako at naghahanap ng ibang babae na isasabay ko sa relasyon namin ni Trish, Papa Dudut. Mabuti naman at nagising ka na. Good morning pa. Good morning din anak. Maupo ka na riyan at ipagtitimpla na kita ng kape mo. May tinapay na dyan ha. Ikaw na lang ang mamili ng palaman na gusto mo. Sige po. Thank you. Anong oras ka ba nakauwi kanina at hindi ko na namalayan? Mag-aalas 3 na po yata na madaling araw. Bakit naman umuwi ka ng ganong oras nang hindi man lang nagsabi kay Trish? Alam mo ba na ang tagal niya naghintay sa'yo dito sa loob ng bahay? Sinabi ko naman po sa kanya na huwag niya na ako hintayin. Kasi madaling araw na ako makakauwi galing sa gimmick namin ng mga katrabaho ko. Pero gusto ka raw niyang makausap, kaya naghintay pa rin siya sa'yo. Iniwanan ko na nga lang sa sala kasi nantok na rin ako kagabi. Hayaan niyo siya. Total, ginusto naman niya maghintay sa akin. Oo nak, eto na ang kape mo. Thank you po. Nak, ano ba talagang problema niyong dalawa? Wala naman po pa. Sigurado ka? Kasi iba ang napapansin ko. Kapag magkasama kayo dito sa bahay, hindi mo siya masyadong kinakausap. Tapos minsan, narinig ko na pinagtaasan mo siya ng boses. Sasawayin sana kita pero umalis na rin noon si Trish. Ang kulit niya kasi minsan pa. Palagi niyang pinipilit na mangyari yung gusto niya. Kagaya na lang ng pag-akit sa bundok o kaya pag-out of town. O dati naman madalas niyong ginagawa yun hindi ba? Opo, kaya lang medyo busy ako ngayon sa trabaho. Kaya hindi ko muna siya kayang pagbigyan sa mga gusto niya. Busy ba talaga sa trabaho o sa ibang babae? Hansel, mabait na bata si Trish. Hindi naman sa nakikialam ako pero gusto ko lang na malaman mo na sa lahat ng mga girlfriend na pinakilala mo sa amin ang mama mo,
Siya kasi yung nag-iisang babae na naramdaman kong tinuring ako na parang tatay niya. Siguro kasi namimiss niya na rin ang mga magulang niya sa probinsya. Nakwento niya nga sa akin minsan yung tungkol sa buhay niya eh. Yung mga sakripisyo na ginawa niya para sa pamilya niya. Kaya alam ko na napakabuting bata talaga ni Trish. Nak, hindi kita pakikialaman sa mga desisyon mo. Pero wag mo naman sana siyang masyadong saktan dahil hindi niya deserve yon. Sige po, pupuntahan ko siya mamaya para makapag-usap kaming dalawa. Kahit kailan hindi ako nakialam pagdating sa pakikipagrelasyon mo sa babae. Pero kung sa tingin mo wala nang patutunguhan kung ano man ang meron kayo ni Trish, tapusin mo na ng maayos ang relasyon niyong dalawa, anak. Para hindi na siya masyadong masaktan. Wait lang po pa. Tumatawag po si Larry. Sasagutin ko lang. O siya, sige. Sagutin mo na muna yan. Hello Larry. Bakit ang aga mo tumawag? Pare, huwag ka sanang mabibigla pero kailangan mo akong puntahan ngayon. Ha? Saan? Dito sa Punerarya. Teka, bakit ka nandyan? Saka bakit kailangan ko pumunta dyan? Kasi nandito ang katawan ni Trish. Nakita siya sa may bakanting lote na nawala ng buhay dahil sa mga saksak niya sa leg at katawan. Kaya pare, bilisan mo na. Pumunta ka na agad dito. Papadudot napansin din kagad ni Trish ang pagbabago ko sa relasyon naming dalawa. Kasi nga ako talaga yung mas malambing at mas ma-effort pagdating sa relasyon. Kaya naman minsan ay tinatanong niya ako kung may problema ba dahil sa biglang pagbabago ko. Sinabi ko naman noon na wala at sadyang busy lamang ako sa trabaho kahit ang totoo ay busy ako sa ibang babae. Busy akong makipag-date at makipagkilala sa iba. Tinanong pa ulit ako ni Trish kung may gusto raw ba akong sabihin sa kanya. Pero nagsinungaling ako, Papadudot, at sumagot ako ng wala. Paano ko ba sasabihin sa kanya na nagkamali pala ako? Nagkamali ako ng pagkakaintindi sa nararamdaman ko. Nagkamali ako ng akala na mahal ko na pala siya pero hindi naman pala. Sadyang na-challenge lang ako sa pagiging hard to get niya. Papadudot, minsan akong nahuli ni Trish na may kinakalokohang ibang babae. Nakita niya kami noon ng kasama kong babae sa isang coffee shop sa loob ng mall. Pero hindi niya ako noon inaway. At kahit nakita niya pa naka-holding hands ko yung babae, sinabi niya lang na alam naman daw niya ang kaibigan ko lang yon. Sinakyan ko na lamang ang sinabi niya kasi ayoko rin ang sakit ng ulo. Pero doon na nagtuloy-tuloy ang pambababae ko. Kahit nakikita niya akong may kachat na iba ay hindi niya yon pinapansin. Hindi rin siya nakikialam sa cellphone ko. At doon ko na nga siya sinimulang iwasan talaga. Ang mga text, chat o tawag niya ay madalang ko na ang sagutin. Kapag pumupunta siya sa bahay ay palagi akong tulog o kaya ay sinasadya ko talagang umalis para lamang hindi kami magkita. Papadudot, pinilit ko pa rin namang magbago. Pinilit kong ibalik ang nararamdaman ko para kay Trish. Pinilit ko ang sarili ko na mahalin siya ulit pero parang wala na talaga. Alam ko na naging napakasama ng ugali ko. Pero hindi ko naman ginusto na mawala ang feelings ko para sa kanya. Mas lalong hindi ko ginusto na may mangyaring masama sa kanya ng gabi na yon. Kaya sobrang inuusig ako ng konsensya ko dahil alam ko na pupunta siya noon sa bahay pero tinagalan ko talaga ang pagtambay sa resto bar kasama ng ibang babae ko. Sinadya ko na umuwi ng madaling araw para hindi ko na siya abutan. Ang hindi ko alam ay wala na pala talagang ibang pagkakataon para muli ko siyang makita ng buhay. Papadudot, nang makita ko sa punerarya ang wala ng buhay na katawan ni Trish, ay labis talaga akong nagsisi. Punit ang damit niya na pang-itaas at wala na siyang saplot na pang-ibaba. Marami rin siyang saksak sa kanyang katawan pati na sa leeg at bakas sa kanyang mukha.
na labis talaga siyang pinahirapan ng demonyong humalay sa kanya bago siya pinatay. Hindi ko natuloy napigilan ang sarili ko na maiyak kasi ng mga oras na yon ay alam ko sa sarili ko na ako ang may kasalanan sa nangyari sa kanya. Mabuti na lang at nahuli din kaagad ang suspect na gumawa ng masama kay Trish. Papadudot nang makilala ko ang mga magulang sa burol ni Trish ay labis silang nagpasalamat sa akin dahil marami raw silang magagandang bagay na narinig tungkol sa akin. Matagal na raw akong gustong ipakilala ni Trish sa kanila bilang boyfriend nito. At kahit wala na raw si Trish ay masaya pa rin sila na nakilala ako ng anak nila. Muli akong naluha noon dahil hindi ko masabi sa kanila ang totoo. Na ako ang tunay na dahilan kung bakit napahamak ang anak nila. At wala nang sino mang nakaalam pa ng panloloko at pananakit na ginawa ko sa puso ni Trish bago siya mawala sa mundong ito. Papadudot maraming taon nang nakakalipas mula na mangyari ito pero hanggang sa ngayon ay naluluha pa rin ako. Nasasaktan pa rin ako at inuusig pa rin ako ng aking konsensya. Sana dumating ang araw na tuluyang ko na ring mapatawad ang sarili ko dahil sa kasalanang nagawa ko kay Trish. Hanggang dito na lamang ang sulat ko, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Hansel. Maraming salamat Hansel sa pagsulat mo dito sa aming programa na Barangay Love Stories. Marami talaga tayong mga pagkakamali sa buhay na labis nating pinagsisisihan na nangyari. Lalo na kapag nagiging dahilan tayo para masaktan ng ibang tao. Hindi rin biro ang pinagdaanan ng dati mong kasintahan sa relasyon ninyong dalawa. Pero dahil hindi na natin maibabalik pa ang nakaraan para itama ang naging mga pagkakamali mo ay dalangin ko sana na dumating ang araw na tuluyan mo na ring mapatawad ang sarili ng dahil sa pagkawala ni Trish. Hanggang sa muli ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.